up, cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dog Brock Radio. What is up, cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dog Brock Radio. Mapapanood nyo ngayon naka-premiere dito, syempre, sa paborito nyong YouTube channel, Dog Brock TV. Man, this is your Sunday habit. You can also listen to this podcast sa lahat ng podcast streaming platforms gaya ng Spotify, Anchor FM, Google Podcast, Pocket Cast, at sa Google at Amazon. Available na rin tayo. Maraming salamat sa lahat na nakikinig at nanonood. Sobrang solid nito. Sobrang solid ng podcast episode ngayon kasi kanina ko lang siya nakita up close and na-appreciate ko yung personality niya kagad. He is a real artist. Ladies and gentlemen, hindi ko napapatagalin. Cyberspace, please all welcome Philip. Hello, man. What's up? What's up, bro? Kumusta, man? Thank you, Tol. Yeah. Thank you so much sa pag-invite sa akin dito. Salamat. It's an honor na nandito ako ngayon. Thank you so much. Salamat sa pagkakataon. Yeah. Kamusta ka? So, meron tayong na-record. Meron tayong ginawa na mapapanood nyo rin dito for sure. Pero bago yun, kamusta ka? Okay na okay ako. And of course, gusto ko rin sabihin sana okay silang lahat. And ayun, I'm doing good. And okay yung kabuuan ng aking pagkatao. Yun, kumbaga. Yun lang naman yung gusto ko i-share sa kanila. That's so nice to know kasi syempre being an artist in this time and age, no? Yes. Not just in social media, television, multimedia in general. You've been part of everything lately. And for you, nasabihin na okay ka overall, the balance, no? Siguro kasi last year, there's a lot of things na nangyari. And pag-uwi namin from the tour, busy pa rin ako. I kept myself busy and madami ring bagay na ginawa ko that time. Wala akong pahinga. Kahit nung Christmas, hindi rin ako nagpahinga talaga just to, finish everything na kailangan kong gawin. So, ayun. Ngayon, kaya happy ako kasi gumaan-gaan na siya. Gumaan-gaan na siya. Parang Onti na yung pendings. yeah, onti na lang. Pero after nito, tuloy-tuloy pa rin ulit. Oh, So that's life. That's life. I think, no, for an artist like you, busy talaga yung Burr months, lalo yung holiday Yes. season eh. Sobrang busy. So- Daming ano. Pero thankful naman kami. Oo Thankful naman, na, of course. Kumbaga, madaming kaming schedules and ayun. Blessings, of course. Blessings yung para sa amin. So you did the tour sa US? Yes, US. Una sa Dubai. Okay. Tapos nag-US kami, nag-New York, nag-LA, San Francisco, tapos Singapore. Tapos Singapore. Parang Singapore ata yung last namin na stop. Pero before that, nag-local tour muna kami. Philippines. Sa Philippines muna. Parang how many cities? Nakalimutan ko. Parang 10 cities din. Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao. Inikot And din then, talaga namin. Middle East, US, going back, Singapore, going home. Yeah. Wow. Going home. Okay. Yes. Marami na kami kagad na pag-usapan. Nakapunta na tayo sa world tour. Pero, Yeah. hindi, bilis lang din. Pero, that's, sobrang thankful ko lang din na yung mga successful na artists like him, napapaunlakan ako pag-usapan. Kasi, yung mga kwento mo, pag-usapan yung mga kwento mo. Kasi tol, inspirasyon to sa maraming artist eh. Yes. Kasi feeling ko ang daming talent na store or nakikip lang sa bedroom, Yes. nakikip lang sa house, hindi nalalabas. Totoo yan. Sobrang totoo yan. Kasi alam mo yon, madaming magagaling na artist na hindi nabibigyan ng saktong spotlight na deserve nila. And ayun, I'm happy na alam mo yung kanina, 'di ba, nung pagdating ko, sabi ko, who is this? Parang Oo. sobrang talented. Tapos dito ko lang na-discover. So thankful ako na naka-discover ako ng mga artist na nakaka-inspire din na they just wanna do their, gusto lang nila sundin kung ano yung gusto nilang gawin. Yung craft nila. Yeah, yung craft nila, yung artistry na meron sila. Gusto nilang i-share kumbaga sa tao. Inspiration yun na kahit hindi ka man kilala, as long as nag-enjoy ka sa kung ano yung ginagawa mo, ayan yung pinaka-importante sa pagiging artist din. Na mag-share ka ng sarili mong yung craft mo para to inspire other people.
Yun nga yung sinasabi ko na sobrang solid lang din na napaunlakan mo ako kasi inspiration to sa Man, mga it's an bago, honor, man. Malaking pasasalamat ko nandito ako ngayon and to meet you guys. Sobrang thankful. Solid ako na yung meet fan kayo. base ng Dog Brock TV. Cyber Gang, man. Nandito na. Ang dami rin nagre-request sa'yo. Talaga? Hahanapin ko sa Twitter, meron talagang nag-message sa akin. Kung sino ka man, message mo ko ulit, DM mo ko. Thank you sa'yo. Na may nag-message sa akin na merong isang member ng group, ng P-pop group, na is doing his rap on his own. Yeah. And then him or her, that Yeah. person, I'm sorry, hindi ko talaga maalala kung ano yung Twitter handle mo, pero please message me. That person specifically told me and referred your page Yep. to me. Kilala naman kita, for sure. Pero sabi ko, wow, gumagawa nga siya ng may solo. Kasi I didn't know na yun yung gusto ko mas kilalanin ka ngayon. I didn't know na nasa hip-hop din yung gusto mo talagang music. Hip-hop din talaga. Okay. And then minessage niya ako, sabi ko, how can I get to him? Sabi ko, how can I reach you? Ganyan-ganyan. Kasi kung sa Instagram, I'm sure, matatabunan lang ako sa araw-araw na nagme-message. Parang ganon. So, Totoo yan. since siya yung parang nagpaalam sa akin, shoutouts to you again, sabi ko, gusto ko agad kita makausap. Tapos bagong-bago lang na-launch yung personal brand mo. Yes. So, yun. Ngayon, nandito na siya. Thank you sa'yo. Nandito ako ngayon. Di ba? Yeah. I mean, yun pa lang, yung parang nung araw din na nakita ko yung DM, nag-tweet din ako noon na parang sabi ko parang inshallah. In Islam, it's parang God's willing. Yes. Because I wanted also to interview a person na nag-araneta after ng pandemic. Alam mo yun? Yes. Real talk lang, tol. Thank you. Yung mga fans namin talaga yung ano niyan eh. Naging gumawa ng mga imposible. Reasons, no? To possible yung mga impossible things na gagawang posible dahil sa kanila. So shout out sa fans namin 18 and especially sa mga support. CCO. Hi sa inyong lahat. CCO. Shoutout sa inyo, guys. Shoutout Yeah. sa inyo. Sige. Philip, I think ito bihira to. Pinanood ko yung mga interviews mo. Yes. Chinek ko yung mga past interviews mo. Mhm. So, alam ko rin yung mga gusto kong itanong na hindi pa lumalabas dun sa mga past interviews mo. Wow. So, dito mas kikilalanin kita deeply. Yeah. Siguro, tol, umpisahan natin. Rewind natin yung buhay. Saan ba nagsimula si Philip? Ano siya bilang bata? Saang lugar? Paano siya lumalaki? Ano yung hilig niya? Pang-ilan siya sa magkakapatid? Ikaw bahala magkwento. Sige. I'll try my best para Sige, man. para ikwento yung talaga since bata ako. Ako si Philip, taga Lakewood. Lakewood, Zamboanga del Sur sa Mindanao. Mhm. And since mahirap kami, so yung parents ko, parang nung time na yun, parang I met them once or twice my whole life. Wow. So, nag-abroad sila. Nasa Malaysia sila nagtatrabaho. And Both mom and dad? yeah, tapos iniwan kami sa grandparents namin. Okay. So, sila talaga yung nagpalaki sa amin from kindergarten to college. Okay. And growing up as a kid, siyempre, pastor yung lolo ko, di ba? Okay. So, medyo conservative yung grandparents ko. So, Tsaka knowing the lolos and the lolas. yeah. Di ba? Sobrang Lalo pag talaga. walang parents. Sobra. Tas, di ba, hindi ka pwede umuwi ng lagpas ng 6. Oo. Like, pagkatapos ng school mo agad, uwi ka, study ka. Yes. Shoutout sa mga lolos and lolas kasi yung minsan yung pagkakamali ng parents dun sa apo binabantayan. Pero Totoo yan. grabe yung love din ng Oo, grandparents. sobra. Anyways. Sobrang close ko yung lola ka na to the point, parang natutulog pa ata ako sa gitna nilang dalawa. High school na ata ako. Natutulog pa rin ako sa gitna nilang dalawa. So, ayun, growing up, nabibigyan ako ng love talaga, like full of love, guidance from them. And basta ayun, pag nakauwi ng 6, yung sanga ng bayabas, pak. Kasi syempre, daming puno taga-bukid kasi ako. So, yung lugar namin, wala talagang signal, walang. Okay. Pero ngayon meron na. Wala siyang signal doon, pero merong wifi. So, May internet na. May linya na. May internet. So, Oo. parang
paano yun? Paano nangyayari? Walang cellular device, pero, pero- may internet yung mga bahay. Oo. Oo. Amazing Kasi may nga linya na ng, may ng internet. totoo. And, ayun, since may sarili kaming simbahan, Oo. Pastor nga. pastor yung lolo ko, and my father din pastor, pero sa Malaysia siya nagka-pastor siya sa Malaysia. And yung tito ko, sobrang sa music, magaling sa music, like all around, piano, guitar, drums, like He's playing sa church? yep, Okay. nag-play siya sa church. And ako naman, ina-idolize ko siya. Tinitingala ko talaga siya, like pata hanggang ngayon ata, parang siya pa rin idol ko eh. Ganun. Wow. So exposed Total musician. Alam mo yung feeling kasi na pag tumutugtog siya, alam mo yung pumipikit siya, tapos yung mata niya, parang tumitirik yung mata niya. Siguro sobrang ganda ng sobrang ganda siguro ng music. Oo. So sabi ko, Tito, bakit gumaganyan yung mata mo? Sabi niya, maiintindihan mo rin yan pag nag-start na maiintindihan mo rin yung music. How young are you nung tinanong mo yun? Nung nakita mo yun? 6, 7, parang ganun. Wow. So, nasa simbahan ako. Curious ka na. Nasa maliit na stage. Yung simbahan kasi may tinatawag na pulpito eh. Parang ganun pulpito sa amin tawag. Tapos doon yung piano. Tapos ako nasa pinakalikod ako ng upuan sa simbahan. Yung pinaka back row talaga. Mhm. Doon ako umuupo eh para syempre bata, 'di ba? Lalabas maglalaro with friends pagkatapos ng Bible study ng mga kids. So, Oo. lalabas. Tapos pagtugtugan na, pag praise and worship na andun, papanoorin ko na siya. Tapos mag-play siya ng piano, tapos tumitirik talaga yung mata niya. So curious ako kung bakit ganun. Mhm. Tapos after one time talaga, tinanong ko talaga siya, bakit ganun? Bakit ganun, Tito? Ganun. Sabi niya, parang kumbaga, yung music kasi niya, yung music na para sa kanya, parang language, kumbaga, Mhm. na nakipag-usap sa kanya. So, Okay. sabi ko, paano nangyari na nakipag-usap sa kanya yung music? So, ako din, lumaki ako na pinapanood ko lang siya lagi. So, parang nakukuha ko rin yung nakukuha ko yung ganong habit or Mhm. yung feeling. So, tinatry ko din na, tinatry ko na intindihin kung ano talaga yun. Ayun, parang hindi siguro sa ngayong time na to, hindi siguro kagaya ng kung ano yung pag-iintindi niya sa music talaga. Kasi hindi naman ako magaling sa hindi ako magaling sa music. I can just, parang enough yung skills ko to make music, pero hindi gaya sa kanya na sobrang, Kaya mong makabasa ng notes? hindi ako. Okay. Hindi ko kaya makabasa ng notes. Yung tito mo kaya? Kaya niya. Okay. So, Okay, gets. Oo. nagtiteach kasi siya ng Ng music. ng music talaga sa Okay. mga kids. And Pero nakaka-create ka na, di ba? You can produce for your own, di ba? Nakapag-produce ako pag mga electronics na alam mo yun, may MIDI na eh. Oo. Pwede ka oo. na mag-gitara, pwede ka na mag-gitara, drums doon. So, Tapos FL Studio, ganun. yeah. Okay. So, And then, ayun. sige, going back. Going back, doon na-expose ako sa music. And lumalaki, high school, nagdadala na ng gitara. Patay. Ayun na. Oo. Siyempre, madaming nakaka-relate niya, nagdadala ng gitara Sa school, yes. tas tumutugtog na, ganun, kumakanta. Pag may foundation sa school, pag may events, invite ka, mag-perform ka dito. Kasi may mga, kumbaga, parang, for example, like, pag intramurals, di ba, parang may, may talent show. Yes, na, oo. first year versus fourth year. Oo, second mga year, third year, ganun. fourth year. So, may ganun. So, sumasali ako sa ganun. Sa mga talent show. Sa mga talent show. And, parang, nung nag-hit yung puberty, Okay. lumalim yung boses ko. High school to high school, yeah. Doon na ako nawala ng confidence na. Loko, anong nangyari sa boses ko? Bakit Tumubo na yung Adam's apple. parang ganun ata, na parang bakit pumipiyok ako sa ganitong Tapos naalala ko, yung kanta na to, abot ko patay, bakit ngayon hindi na? So, nawalan ako ng confidence doon sa doon nag-start na parang hinihate ko na yung pagiging hinihate ko na nung paglalim ng boses ko. So, Okay. hindi ko na siya nagustuhan. And dumating, so parang nag-stop ako ng music, no? Nag-stop ako sa music dahil hindi na nga ako makakanta kasi parang, Hindi mo na maabot yeah. yung mga gusto mo. Growing up, ay parang lagi akong kumakanta ng mga gospel songs, 'di ba? So naabot ko yung matataas yung mga gospel songs, lalo na pag mga babae yung vocalist. So naabot ko siya dati. Tapos nung nung high school na realize ko na yung boses ko nagbabago na, yung boses ko lumalalim na, tapos di ko na naabot. So parang disappointed ako sa sarili ko Mhm. na hindi ko na nagagawa yung skills ko dati. So, hininto mo siya. Hininto ko siya.
Tapos nag-college ako nag-college ako sa Cagayan de Oro. Okay, CDO na. From Zamboanga. from Zamboanga to tawag dito. Surigao. Cagayan de Oro. Yeah, Cagayan de Oro. Oo, Marawi, malapit yun eh. Marawi. Iligan, di ba? Malapit. Oh, yeah. Oo. Nakapunta ka na ba doon? Oh, of course. Oh man, parang 2 hours away sana. I love 2 hours away sa Mindanao, Iligan. man. Yeah. Tapos, ayun, nag-aral tapos, ayun, Doon ka na nag-college sa CDO? doon ako nag-college sa CDO. First year lang din ata. Okay, Parang wait. ganun. I need to ask. From elementary, gumagawa ka ng music, high school, tuloy-tuloy ka pa rin sa pagkanta, Yes. and then pumasok ka na sa pumapasok ka na, nagdadala ka na ng gitara, nagdadala ng barkada na yung nabubuo. Yes. Uso yun. na dyan yung buo kaya tayo banda. Yun na yung mga usapan. Yes. And Totoo then, yan. bumaba yung boses mo. Bumaba yung boses ko. Huminto ka ng music, ano yung mga ginawa mo pagdating sa college? Nagsayaw naman ako doon. Yun naman yung art mo doon. Doon naman, nagsayaw ako. Lumipat College? ako sa pagsasayaw. Okay. Hindi. High school din. High school pa lang nung huminto mo na. That time na tumigil ako sa kanta, lumipat ako sa pagsasayaw kasi nawalan ako ng confidence. Kasi bumaba na boses kasi mo. bumaba ng boses ko. So pag ini-invite ako na kumanta sa foundation or event sa school, tumatakas na ako, hindi na ako nag-attend ng foundation ganyan. Tapos Feeling ko kasi sorry, pero dati kasi meron tayong tawag dito, paniniwala. Yes. Yung mga magagaling kumanta, dapat mataas lang yung boses. dapat yun yung Kailangan kumbaga, beritera. standard yun dati. Standard, yeah. Dati na, ngayon kasi, simula nung may mga artist na na grabe yung ginagawang music kahit hindi mataas yung boses. Like mga KZ, di ba? Mga ganun. Totoo. Pero, anyways, going back. So, nagsayaw ka na. Nagsayaw na ako noon. And hanggang college, nagsayaw pa rin ako. Sumasali na ako sa pagsasayaw. Tapos, hanggang doon, nakikita ko yung mga kumbaga sa college kasi parang may grupo-grupo eh. May grupo na mga nagsasayaw, may grupo din na gusto music lang, na gitara or piano. Tapos, ako naman ginawa ko, pinagsabay ko sila. Tinry ko ulit yung kasi may nakilala ako doon, na nagdadala siya ng gitara sa school. Okay. So, tugtog ka nga. Tapos sabi ko sa kanya, tapos kanta-kanta kami, tapos kumakanta-kanta ulit ako. Tapos sabi niya, ang ganda ng boses, ang ganda ng timbre ng boses ko mo. Sabi ko, paano maganda boses ng timbre ko? Malalim boses ko. Sabi niya, hindi, bihira lang yung mga ganyang klase ng boses. Sabi ko, tapos doon, rin ako, na curious ako ba, ba tawag dito? Parang, Na-curious. Na-curious ako, ba, anong maganda sa boses ko, malalim nga. Kasi, andun yung mentality na, yun nga, yung gaya nung sabi mo na dapat mataas lang. Alam mo yung beritero. Kasi yun yung kinalakihan. So, hanggang doon, lagi kami magkasama ulit. Hanggang First year pa lang to, mga first year. First year college. Tapos, Galing. lagi ko siyang kasama na noon. Parang, naging mag-close talaga kami. Tapos, nag-start kami gumawa ng banda-banda. Pero acoustic band lang din yun. Tapos, ilan lang kayo doon? may nag-beatbox. Yung lang din. Kahon. Kahon. Yung kahon. Tapos, Tapos, siya yung gigitara. rhythm tapos rhythm tapos lead. Okay. Pero acoustic lang lahat. Oo. Walang Tapos yung mga kantahan namin, pampakilig na mga kanta. Mga Ezra Band pa yun. Walang iba na kanta. So, yun yung tugtugan namin dati. Tapos, pag gabi naman, sayaw naman, may practice na sayaw, like 5 to 9, 5 to 10. So, yeah. Doon ako, mas naano ulit ako sa sayaw. Tapos, yung sumasabay na talaga. Sumasabay From na. extracurricular na pwedeng pagsasayaw, pwedeng pagkanta, sa college, pinagsabay mo, hanggang sa tumutugtog ka sa umaga, pa-practice ka sayaw sa gabi. Practice sa gabi. Pero yung kasi, parang mas binigyan ko ng pansin yung pagsasayaw. Kasi parang, para sa akin, mas fun. Okay. Parang, kumbaga yung pagod, tapos nakikita mo na yung mga yung mga kasama mo parang pagod na pagod, pawis na pawis, parang parang amazing din na ginagawa nila yung part nila na sabay-sabay talaga. Wow, sabi ko amazing. Ang difference siguro pagka dancing kasi yun nga, may kasabay ka. May kasabay ka mong napapagod, nagpa-practice. Tapos sabi ko,
parang iba yung joy na nabibigay ng ng Dance. pagsasayaw kaysa Okay. sa music. Di ko nga alam kung bakit ganun yung pag-iisip ko nun eh. That time. And then, Kasi siguro dumaan ako sa time na nawalan ako ng gana sa music, di ba? mm, Though yung pagsasayaw pa rin naman, may music pa rin naman siya, pero ano yun eh, parang tumatumbling din kasi ako. okay. So Sobrang hyperactive ka pala, no? Nagbi-b-boy din kasi ako. So, andun yung, alam mo yung parang pag nag-freestyle kayo, hina-hype ka, yeah, tapos sayo-sayo ka sa gitna. Ganun. Oo. So, kumbaga, Pag may mga cypher, no? Pag mga 17 years old, parang full of pasikat pa eh. Oo. So, mas nakapagpasikat ako sa sayaw. So, parang yun yung Tapos yung kanta namin puro pampakilig. Parang, ay wala naman. Lipat na nga ako dito. So, nag-focus ako sa sayaw. Okay. And ayun na, nangyari. Parang hindi na masyadong pumapasok sa school, nag-i-skip na kasi Patay. gusto na lang magsayaw palagi. Sayaw na lang ng sayaw. So nangyari, pinagalitan ng parents, tapos lumipat dito sa Manila. Okay. Ang nangyari, ganun pa rin. So Sayaw pa rin ng sayaw. masyado na akong nahook sa pagsasayaw. Okay. To the point na sinabi ko sa papa ko, "Pa, pwede ba ako magpahinga muna Sa school. sa school? Okay. Gusto kong magsayaw." Mhm. Nabigla ako kasi sinabihan ako na papa, "Okay, kung ano yung gusto mong gawin, gawin mo." Bakit nabigla? Hindi mo ina-expect na Hindi papayagan ko ka? in-expect na papayagan ako kasi akala ko magagalit siya. Oo. Yung papa ko, my father is the best father na para sa akin meron ako. Okay. Kasi siya yung talaga, siya yung parang nakakaintindi kung ako. Siguro ganun din siya nung bata siya, kaya siguro nakikita niya din yung sarili niya sa akin. So, ayun na. Solid. Pag magkasama kami ng papa ko, ngayon kasi nandito na siya sa Pilipinas eh. So, umuwi ako Wala na siya sa Malaysia. Alam mo yung parang tropa lang kami, ganun. So, Parang kuya lang. parang kuya, alam mo yung ganong feeling na parang hindi ko siya father. Pero pag may mga problems talaga, tinatawagan ko papa ko, tinitext ko siya. Ito, ganyan. Tagakwento ko sa kanya. Tapos, ayun naman, nagbibigay na siya ng mga advices sa akin. Guidance. Doon nagsisimula na, doon siya nagpapakita kung paano maging Tatay. a real father talaga. And Wow. yeah, so going back, sinabi ko sa kanya na, "Pa, gusto ko magpahinga muna. Gusto ko magsayaw muna." Tapos pumayag siya. Tapos, ayun, nagsayaw na lang ako na nagsayaw. Parang wala Asan na ka akong- nun? Dito sa Manila? Yan, dito ako sa Manila nun. Dito ako Okay. sa Manila. Tapos nagsayaw na lang ako nung nagsayaw. Tapos hindi na ako nag-aral. Kasi yung pinunta ko dito sa Manila, pag-aaral lang talaga eh. Mhm. So, yung mama ko galit na galit na. Ayaw ng mama ko. Tapos yung papa ko pumayag. Mhm. Tapos ang nangyari, lagi na akong lakwatsa, madaling araw na ako umuwi. Tapos Kasi wala nang school eh. wala nang school eh. Oo. Puro na lang ako sayaw eh. Mhm. Tapos ayun, pinauwi ako ng mama sa probinsya. Okay. Tapos sabi niya, magtrabaho ka na lang kaya. Tapos sabi ko, gusto ko na mag-aral ulit. Mhm. Gusto ko na mag-aral ulit. Tapos, hindi na ako pinayagan. Hindi na ako pag-aaralin ulit. Mhm. Gusto na ako pagtrabahuin. Okay. So, sabi ko, gusto ko mag-aral. Gusto ko tapusin. So, nag-promise ako na tatapusin ko na to. Promise. Oh, kasi nga, nilipat ka na sa Manila, hindi ka pa rin nagtino eh. Hindi pa rin Oh, nagtino. So, pagbalik mo doon doon. ako sa bukid ulit. Okay. Doon ako sa bukid. So, wala na akong friends. So, Oh. wala nang sayaw kasi Biglang bumagal yung buhay. biglang parang shucks. Tapos parang anong gawa ko doon? Parang tambay na lang ako ng tambay, parang buong araw, tapos walang signal, walang parang Oo. it's like parang ganoon sa akin kasi na ako Na-expose ka na eh. na ako dito Sa Manila. Manila. So ibang world. So andun ako for about like 1 year siguro. Tapos ayun, yung lola ko doon, pinag-aral niya ako doon sa amin. May school doon sa amin, pinag-aral ako. So, nag-aral ako mga almost 1 year din ata. Nung kakauwi ko. So, wala akong ginagawa, like mga ilang month wala akong ginagawa. Buti may tumanggap pa sa akin na school. So, late enrollee ako, nag-aral ako. Tapos, so, diretso na ako sa medyo pinakahuli. Oo. So, Sige. dumating sa point na may nag-contact sa akin, which is kasama ko sa group ngayon, sa SB19. Okay. Si Josh, sabi niya, "Yo, gusto mo ba sumali sa group namin? Kasi
may parang may company na gumagawa ng group. Wait lang. Saan mo nakilala si Josh? Sige. Ito, Yan. medyo Oo. na-skip ko siya. So, Oo. Nalito ako dumating si Josh bigla eh. Nung sumasayaw ako, Manila. Manila, dito sa Manila, iba yung group ko, tapos magkalabang kami. Sa Okay. Pero yung group nila kasi magaling so natatalo nila kami. Tapos, ayun, so pinauwi ako. Okay. Tapos, Nagkakontakan kayo sa nagkakontakan laban-laban, kami. ganun. Okay. Nagkakontakan kami, tapos pinauwi ako, tapos nag-aral ulit ako sa bukid. Tapos, ayun, kinontak niya ako, kasi alam niya kasing kumakanta din ako kasi nagpa-post ako ng covers ko sa Facebook. Mhm. So, pinapanood niya rin, nagre-react din siya. Tapos, ayun, Friends na kayo eh. Connected na friends eh. na kami. So, sabi niya, gusto mo ba gusto mo sumali kasi may ginagawa kaming boy group, kumbaga. Sabi ko, this is new. Parang K-pop, kumbaga. Parang ganun. So, ilan tayo? Sabi ko, ilan tayo? Sabi niya, so for now, 4 daw. So, kailangan namin ng isa. Sabi ko, mababa boses ko, men. Sabi ko ganun. Sabi niya, okay lang yan. Kulang nga kami. Puro matataas boses namin eh. Sabi niya ganun. Okay, oo. Totoo yan. Sabi niya sa akin. Ano to? Wait lang. Sumasayaw, naglalaba kayo sa sayaw, pero kumakanta rin siya, tapos mataas boses niya. Si Josh naman, more on siya, gusto niya mag-rap eh. Okay. Kesa sa kanta. Okay. Pero sumasayaw din talaga siya. Siya nakakalaban mo nga siya sa sayaw. Kasi yung compose ng sabi niya may dancer kami dito, tapos meron ding magaling gumawa ng kanta, meron ding magaling kumanta talaga. So kumbaga may kanya-kanyang role. Tapos Forte. may kanya-kanyang forte. Tapos kailangan namin ng alam ko mababa boses mo kasi nagpo-post ako nagka-cover din ako eh. Tapos ayun, ako yung napili niya na i-contact. Actually, madami daw siyang kinontak pero ako yung nag-reply. Okay. Ako yung nag-reply talaga sa kanya. So, in-entertain ko siya. Sabi ko, seryoso ba yan? Tapos, anong company yan? Tapos sinabi niya yung company. Nasa Zamboanga ka nga nun. Nasa Zamboanga ako nun. Wala talaga akong pera. Oo. Diba? So, sabi niya, totoo nga to, promise, punta ka dito. Sabi ko, seryoso ba yan? Tapos, sabi ko, baka scam to. Sorry, anong year to? This was 2017 ata. Okay. Para 2017 yan. Okay. Tapos, after nun, nagpaalam ako sa lola ko. May parang gusto ata ko kunin mag-artista. Ganun yung sabi ko, artista. Kasi pag sa probinsya kasi, pag sinabing gusto ata ko kunin mag-artista. So parang Papayag agad. gaganon yung tenga. Tapos, Artista. may exam ka. Ano na yun? Parang April. So yung April, pagkatapos nun, bakasyon na, di ba? So parang last exam na lang namin. Bakasyon na. Last period, bakasyon na. Tapos pinapaaral ka nga niya eh. Pinapaaral ako. Tatapusin ko na dapat sana yun, di ba? Last week na lang. Last week ng period. Tapos na yung school. Tapos sabi ko, please gusto kong gawin to. Sabi niya, may exam ka po. Sabi ko, feel ko lang mag-stop ako. Sabi ko ganun. Isusugal ko to. Tapos sabi niya, paano pag na-scam ka? Anong gagawin mo? Wala tayong pera. Andun naman si tita, pwede ako makitira doon. Sabi ko ganun. Tapos sabi niya, baka naman pabigat ka lang doon. Sabi ko, marunong naman akong magluto. Kahit magprito-prito lang. Sabi ko ganun. Maglilinis ako, gagawin ko yung gigising ako maaga. May maliit lang bahay namin dito. Maliit lang bahay lang din ng tita kasi nagre-rent lang din, apartment lang din. So maliit lang. Kumbaga, gusto mo lang talaga sugalan yung Gusto pangarap ko sugalan mo. talaga kasi sabi ko, sayaw, kanta. Parang feel ko kaya kong gawin yan eh. Tapos bagong boy group. Bagong boy group, di ba? So, ayun, nangyari. Sabi ng lola ko, wala tayong pera. Tapos nag-reply ako. Kahit anong pilit ko, wala daw talaga eh. So, ang ginawa ko, sabi ko kay Josh, men, wala talaga akong pera, men. Baka di ako makapunta. Sabi niya, sige, parang kakausapin daw niya ata yung management. So, siya muna mag-aabono, ganun. Pero, syempre, pagkatapos daw, pag natanggap ako, at mayroon ng allowance, ibabalik ko sa kanya ng paunti-unti. Oo, So, yung gastos niya. Ang gastos. So, siya muna nag-book ng ticket ko papuntang Manila. Tapos, wala pa rin akong pocket money. So, Wala talaga, no? wala talaga akong pera. Sobrang hirap talaga. Kasi, galit yung mother ko sa akin eh. Oo. Galit siya sa akin eh. Kasi, Sinayang mo yung time. nagbulakbol si Ken eh. Nagbulakbol si Philip eh. So, Oo. ang nangyari, sabi ko, utang ka muna kala auntie, ganun. Tapos, meron siyang 500, tapos umutas siya ng 1,000 sa auntie ko. Tapos, 1,500. 1,500 na. Si Lola to.
Si Lola to. Si Shoutouts to Lola. Shoutouts to Lola. Tapos, ayun. Dumating yung day Biyahe mo na. na biyahe ko na, papuntang Manila. Tapos, hindi ko pinalam sa auntie ko na doon ako titira sa kanila. Hindi ko talaga, kasi pag magpapaalam ako, syempre, ayaw yun. Syempre, so ayun, bumiyahe ako. Alam nga naman pagdating ko, anuhan ako, di ba? Pagdating ko, aayawan ako, saan ako titira sa street? Oo, Mag-ano ako. Eh, galing ka ng province eh. Galing ako province, wala akong titiran eh. Kumatok lang ako bigla, ba't nandito ka? sabi ko, baka pwede lang ako makatulog dito kahit isang month lang, ganito, ganyan. So, siguro naawa, wala Umagang, silang choice. ano to, umaga ka dumating, mga ganun. Umaga ako dumating kasi yung flight ko from 6 ata, 7 ba? So, parang 6 tapos darating ako ng 7:30. Tapos from airport papuntang Santa Mesa. Malapit lang. So mga 1 hour natin 1 hour. So nakarating ako mga 9 nga. Tama 9. So Morning, no? Morning pa. Dumating ako Saturday ata ganito. Yes, tama Saturday ako dumating tapos tulog sila kasi wala silang gagawin eh. Walang school eh. So ano ba siya, ba't nandito ka? Sabi ko, baka pwede ako makatira dito tita kahit isang month lang. Sabi yung ganun. Tapos hindi siya nakasagot muna. Para talagang tumingin muna siya sa floor. Tapos may dala akong bigas. Tumingin muna siya sa Tumingin floor. talaga muna siya sa floor. Parang ganun. Okay. Tapos may dalang bigas. May dala Para akong sa bigas. 1 month mong tira. Oo, yung lola ko. Ewan ko ba sa lola ko. Pinadala ako ng bigas. Nagdala ako ng bigas sa airport. Nakakahiya. Alam mo yun? Feeling Di ako marunong magbiyahe pa eh. So di ko alam syempre. yung may trolley pala. Oo. So yung ginawa ko may half sack ako ng bigas. Oo. Talagang hila-hila bitbit ko. Sa buong airport. Oh my God, oo. So, sobrang nakakahiya. So, may dala Hindi mo naman alam kasi that time eh, di Hindi ba? ko naman alam. So, Okay. napatingin siya sa floor talaga. Tapos, tumingin siya sa akin. Sige, pasok ka. Ganun. Parang, alam mo yung, parang napilitan din. Tapos, that time, so, ginagawa ko yung role ko sa bahay. Tumutulong ka, of course. Tumutulong Bilang ako. nakikitira. Bilang nakikitira. Oo. Para, di ba? Humihingi ng Kailangan favor. kailangan mong pabango. Makisama, kumbaga. Oo. So, gumigising ako ng sobrang mga 5 a.m. Tapos magluluto ako ng rice, magpiprito kasi yung anak niya papasok to school. So, hinahatid ko rin yung anak niya. You're helping out your cousin, ganun. Hinahatid ko rin yung anak niya nag-aaral, elementary. Ako hatid sundo, hinahatid ko sundo. Tapos uuwi, tapos ako naman papasok na for training. Ganun nangyari. Okay. So, wala kayong bahay. Talagang training lang muna at first. Okay. Training lang muna. So, yung binibigay lang sa amin, allowance lang pamasahe Okay. for kain din. Ganun lang yung allowance namin. So, sakto lang siya for a day allowance and allowance for food and transpo. So, mahirap din talaga. Tapos, story pa na sa bahay, yung kulang sa space eh. So, natutulog ako sa sahig. Tapos meron Maliit nga lang kasi. Meron lang akong banig. Alam mo yung banig? Kung alam mo yung Yeah, banig. yeah. It's parang I-describe mo yung banig. para siyang knitted na, alam mo yung ng niyog ata? Dahon. Gawa siya sa ng dahon. niyog. Oo. Gawa sa dahon ng niyog. Yun lang meron ako. Alam niyo yung pamaypay na parang abaka? Parang ganun pero parang- higaan. Pamaypay na abaka. Tapos ganun na higaan malaki. Parang ganito lang din. Banig. Rolyo lang. Parang Rolyo lang. Oo, ganun. So, doon ako humiga. Tapos timing pa na parang June. Parang pag June ata, medyo may mga tag-ulan talaga. Oo, Parang maulan June, yan. July, Maulan yan. Tapos timing na pinarenovate yung bahay. Yung sa kanila, may kwarto sila. Doon sa kanila may bubong. So, nasa labas ako ng kumbaga Nasa sala ka. nasa sala ako natutulog. Tapos, maliit lang naman yung sala. Tapos, yung upuan, kahoy na straight. Alam mo yung hindi comfortable din na parang kalahati nito ata yung upuan. So, hindi for upo lang talaga siya. Hindi for tulugan. Hindi couch. Oo. So, sa ilalim ako ng upuan natutulog sa baba. Doon ka naglalatag. Doon ako naglalatag na every time pagkatapos maghugas ng plato. So, latag na ako, maligo, tapos tulog. Tapos, sabi ng tita ko, mag-renovate ng bahay. So, ipasok muna lahat ng gamit. Sa kwarto, yung may bubong. May bubong. Kasi, maliit lang din yung kwarto. Syempre ako nahihiya naman ako doon matulog din kasama sila. So, lahat tiniis ko talaga na
tinanggal yung bubong kasi i-renovate nga, papalitan ng bago, tapos ginawang bakal yung mga ginawang bakal. Kasi it's an old apartment parang ng anay, may Oo. tinirahan na ng anay. So, They really had to renovate it. Oo. Pinalitan ng bakal yung... Wasak-wasak na. Oo. So, dumating yung June, tag-ulan. Okay. Umaabot ng 2:00, tapos biglang bubuhos yung ulan. Tapos Tulog ka. tulog ako. Pag ganun ko, basa tubig. Umaano na, may baha na sa Kasi may walang baha. bubong eh. Walang bubong. So, nakatayo ako. Kukunin ko yung ko. Dapat mabilisan talaga kasi mababasa yung unan ko. Oo. Tapos yung banig ko basa na. So, inaano ko na. Tapos nakatayo lang ako doon, nakaganon. Sa unan ko. Ayoko naman kumatok kasi nahiya ako. Oo. So, nakatayo ako sa may pintuan lang. Nakakatawa nga kasi, so, ilalagay ko yung unan ko sa aparador. Tapos kukunin ko yung dustpan. Dustpan lang. Tapos ko. Tapos ko sa labas yung tubig. Oo, maglilimas ka. Maglilimas. So, hanggang hanggang umaga, ulan pa rin ang ulan. So, So naliligo ka na rin sa ulan. Wala ka ng tulog. Ligo ako sa ulan talaga. Kasi, wala nang bubong Doon ako natutulog Before matulog, kita ko yung stars kita ko yung moon. Tapos, Wow. ayun, bit-bit yung unan ko, tapos nakatayo ako. Shucks, anong gagawin ko? 2017 to? Tulog. 2017. Ay, 2018 na to. 2018. na to. June 2018. 2017. Ay, yeah, 2017 pa to. 2017. 2017 kasi 2018 kami nag-debut Oo. So, yun. Mhm. Parang naawa ko sarili ko. Sabi ko, kaya ko ba to? Parang ganun. Nakikitira na ako. Nakitira na Wala ako. akong maayos sa tulugan. Pero sa, wala lang. sa bukid may kwarto ka. May kwarto ako. May sariling kwarto ako sa bukid. Oo. Oo. Dito sa Manila, medyo ganun talaga yung sitwasyon. Kailangan kong tiisin talaga para dito. Kasi nandito na, sinugal ko sarili ko Yeah, exactly. In-stop ko yung pag-aaral ko para gawin to. Mhm. Last test na lang, last exam na lang. Hindi ko pa tinapos para tumakas lang. Mhm. Yung mother, father ko, hindi nila alam na tumakas pala ako. Lahat ng family ko, din nila alam. Pati yung tita ko na bigla na nasa front na lang ako ng door, kumatok. Sino yan? Si Ken. Tapos, ba't nandito ka? Ganito, ganyan. So, kailangan kong tiisin. Mhm. Kailangan kong tiisin. Ayun, ligo na ako. Hindi sila nagising nung buong ulan? Hindi sila sound yung sleep nila, man. Kasi nasa loob sila Nasa loob sila Oh, So, sa bagay. Mas malamig, tulog na tulog maulan, din no? yun. Tulog na tulog din yun sila. So, Oo. ako Oo ayoko din. naman kumatok. So, Oo. So, lang din, pagkatapos medyo tumitila-tila ng ulan, mga 5, ganun. Luto na ako. Luto na para pumasok na. So, hatid ko na. Nagbanlaw ka lang, nagpatuyo ka lang, tapos nagluto ka na ulit. Nagpatuyo lang ako, ganun. Buti yung kusina, yung lutuan, may cover. May cover naman. May cover. Okay, yung sala lang talaga na pinagsistayan yung mo. din, yero din yung pinang-cover din sa lutuan. Okay. Right after matapos yung ulan, tinatanggal lang siya, tapos luto ulit. Tapos, ayun. So, nakaluto, tapos papasok mo yung ligo yung pinsan ko na maliit. Kasi kapatid siya ng mama ko So, pinsan ko na yung babae na maliit. So, ihatid ko siya. Tapos ako din, bihis na, tapos papasok sa training. Tapos, syempre, mahirap din yung allowance mo na sakto lang din pangkain, tapos transpo. So, wala talaga. Saan yung training mo? Sa Makati. So, from Santa Mesa, everyday you're going to Makati? Oo. Everyday. Ilang hours yung training everyday? 9 hours. 9 hours o mahigit pa. Mm. Ganun. Depende Sayaw, sayaw, kanta. Kung may event, lalo na pag may event talaga kami, like nag-stay talaga kami ng madaling araw. Tapos pag uuwi pa ako, kailangan ko maghugas ng plato, kailangan ko maglinis muna bago matulog. Tapos darating na, uulan na naman, gano'n na naman mangyayari. So palit-ulit yun, parang months din ata yung gano'n. So, oh my God. tiniis ko yung Situation. Tiniis ko yung situation na gano'n. Pero ayun, Respect, man. kinaya ko talaga. Survive talaga ako doon. And naging worth it, di ba? Worth it, sobra. Okay. Tapos, Sige, gabalikan natin. isa pa, Mhm. habang nagtitraining kami, sobrang hirap kasi, tag dito. Meron akong kasabay na trainees Hindi lang ako So, they had to select one member lang. So yung kaba ko talaga sa dibdib ko. Paano pag hindi ako natanggap, anong gagawin ko? Magtatrabaho ako sa ganito, tatrabaho ako sa ganyan. So Wait meron lang. ako mga backup plans na. Wait lang, let me understand. Sila Josh, buo na sila. Buo na sila, 4. Isa na lang Final. yung kinukuha. Isa na lang.
Panglima, yung panglima nila. Na lang. Tapos, ilang kayong nagtitraining? Tatlo na kami. Tatlo kayo- Apat, tapos nawala na yung isa, tapos So, tatlo na kami. Apat kayo naglaban-laban muna. Sinugal, 25% lang yung chance mo nung una. Yeah, man. Tapos, yung 1 week na lang na exam, hindi mo na pinasukan. I mean, marami pa nung una. Marami Oo. pa. Marami ano pa. ata yun eh. Parang meron pang, tawag dito. Magpapasa ka pa ng video. So, pipiliin muna kayo doon. Oo. So, napili ako. Pinapunta ako Manila. Okay, gets. Tapos, may evaluation ulit doon. Okay. So, in-evaluate kami for 2 months. Tapos, ayun na. Parang graduation na kumbaga. Okay. So, Ito na yun. last audition na talaga. Ito na, in-evaluate na. Paano papasok? Perform kami, kanta, perform. May ibibigay sa amin ng choreography, tapos inaaral namin. Tapos, perform na. Pagkatapos ng performance, tapos na. Tatlo kayo dito tatlo naglaban-laban. kami. Pinapasok na sa conference room. Yan, pinatawag na ni Kuya. Grabe yung kaba ko talaga. Di ko talaga makalimutan to. Ito yung pinakakabado kang... Ito yung time, ito yung time na sobrang yabang ko talaga. Bakit? In-interview na sila, di ba? Mm. So, di ko alam yung questions. Bawal sabihin sa akin din. So, ako yung pinapasok. Mm. So, yeah, pinapasok ako. Okay. Wait lang, ubo ako. Go. So, pinapasok ako. Pasok ka na. Pinakaunang question. Teka lang, sorry. Tatlo kayo, yung dalawa tapos na. Tapos na yung dalawa. Ikaw yung Yeah, last ako na yung last, Okay, yeah. go. So, the first question was, sa tingin mo, bakit kailangan ka namin tanggapin? Mhm. Wow. Di ko makalimutan to. Ang hirap nun. Bakit kailangan ka naming tanggapin? Sabi ko, kasi ako pinakamagaling dito eh. Sabi kong ganun, men. Sabi ko, kailangan ko maging confident. Kailangan ko silang kailangan ko isusugal ko to kahit magmukha kong mayabang sa harap nila. Gusto ko to. Gano'ng kabilis mo naisip yung sagot? Diretso. Wala akong Ako pinakamagaling dito. Bakit ka namin kailangan tanggapin? Yun kagad yung... Ganito, nakikita ko po. Upo ko ganito. So, tanungin mo ako nun. Yo, sa tingin mo, bakit kailangan ka namin tanggapin? Kasi ako pinakamagaling dito. Ganun Ganun. kabilis. Ilagay ko yung kamay ko sa table kasi ako pinakamagaling dito. May ganun pang tunog. Kasi ako pinakamagaling dito. Wow. Napatawa talaga yung nag-interview sa akin. Tumawa siya. Gumalan. Okay. So, tingnan mo sino pinakamagaling sumayaw sa inyo na trainee. Sinabi niya sa tingin mo. Yung kasabay mo na training ngayon. Pinakamagaling na sumayaw. Sabi ko, ako. Kahit sa apat na final na yung final na napili nyo, mas magaling pa rin ako sa kanilang apat. Sinabi ko yun. So, That day! that day. Sinabi ko. mo yun sa mga kagrupo mo? Tapos sabi ko, alam ko na hindi man ako ang pinakamagaling kumanta dito, but confident ako sa skills ko sa pagsasayaw. So, I think kailangan nyo ako dito. Sabi kong ganun. Okay. Sobrang yabang ko talaga. Tapos, tumawa lang siya. Pinalabas ako. Wala na siya ibang sinabi, yun lang. Okay. Isa lang siya? Isa lang siya. Okay. Tapos pinapasok yung apat. Oo. Tapos nag-usap ata sila. Yung apat na kagrupo mo na ngayon. Oo. Sabi, di ko na maintindihan yung nararamdaman ko. Oo. Kasi Sabi hindi ko, mo alam kung tama yung sinagot mo eh. Bakit ang yabang ko dun? Bakit ang ko? Baka mamaya ayaw nila sa akin. Ganito, ganyan. Dami ko na iniisip. Babalik na ako sa bukid. Oo, magtatrabaho talaga. Hindi ako babalik talaga dun. Sabi ko, hindi ako babalik talaga. Magtatrabaho ako sa talaga. Kakusapin ko yung tita ko. Sabi ko, magtatrabaho ako kahit saan. Kahit basta may lang. Basta dito ka na Basta dito mag-stay. ako mag-stay. Magtatrabaho ako. Ayoko na. Sabi ko ganun. Parang nawalan na rin ako ng sarili ko. Tapos, Galit yung mama mo eh. Tapos yung lola mo, paano mo babalikan yun? Hindi mo na tinuloy yung school. Grabe na yung pressure. grabe na yung pressure. So, Okay. dami ng there's a lot of things na nangyayari sa isip ko. So, pinauwi kami. Since Hindi pa binigay kagad yung sagot. Hindi, Pinauwi pa. pinauwi. Anong tinapay na yan? 1 week kami, men. 1 week, sabi. After 3 days daw, Oh. magbibigay ng answer. Okay. Nangyari 1 week, may wala talaga. Wala pang sagot. Shit, hindi naman umulan sa 1 week na yun. Mas mahirap yun. Wala No? Nag-aantay ka ng sagot, tapos umulan na naman, no? Umuulan pa rin, men. Umuulan pa rin. Tapos, 1 week, di ba, sabi sa akin 3 days. Okay. 1 week na. 1 week na, wala pa rin, sa akin, wala pa rin text. Kabang-kaba na ako. Tapos, dumating yung so, na? Gusto ko na sana mag-work. So, dumating yung time na nagre-ready na ako kasi gusto ko mag-apply. Kahit sobrang, ako klase na tao. Parang, may, ano ba tawag dito? Yung pag-order sa mga fast food chain, hindi ko magawa kasi nahihiya ako. Bakit? I don't know. May phobia ba yung tawag dito? Parang gano'n ba?
So, alam ng buong pamilya ko yan Mhm. na kahit di ako makakain basta pag nauna kasi sila doon sa fast food, kahit di ako makakain, basta di ako mag-order talaga. Di ako mag-order kasi nahihiya talaga ako. Dami kasing tanong eh. Ano? Talaga? Hindi ka Oo. nakaka-order sa fast food? Oo, hindi ako nakaka-order talaga kasi nahihiya ako, natatakot ako, ganyan. Okay. May phobia ka doon. Mm. Okay. I can't say na it's phobia siguro. Siguro kasi lumaki ako sa bukid. Or may ganun pa rin talaga. Kahit nung college ako, yung mga classmates ko pa or friend ko yung Bumibili for you. bumibili para sa akin. So, hindi ako nasanay. Natatakot ako magtanong. Natatakot ako kahit ano magtanong ng direction, ganun. Mhm. So, yeah, nilabanan ko, sabi ko wala akong choice. I have to find work kasi hindi ako kinontak eh. Mm-mm. 1 week na eh. Oo, 3 days lang daw eh. Baka yung 3 days, tas wala na. Sabi ko, wala na pag-asa to. Mm-mm. So, aalis na ako. Okay. Biglang may tumawag. Punta ka dito sa studio. Yung araw din na yun, nung Araw nag-decide din ka. na yun. Wow. Nung araw din na yun. So, ba't ako pinapapunta? Sabi ko gano'n, 1 week na. Sabi ko, bakit? Sabi ko, bakit po? Bakit ayaw mo ba? Ayaw mo mag-train? Parang ayaw mo pa. Oo. Sabi, bakit ayaw mo mag-training? Gusto mo si ano na lang? Grabe yung saya ko, man. Grabe yung saya Kasi ko talaga. natanggap ka na, yun na yung word, no? Talon talaga ako nun. Sabi ko, Lord, thank you so much. Kasi akala ko, parang binagsakan na ako ng langit eh. Tapos, ayun, pumunta ako, dali-dali ako pumunta doon. Tapos, anong nangyari? Skip ko na. Nabuo kami, 5. Okay. 6 months ata ako 6 months ako nag-train. With them naman. With them. 6 months, tapos nag-debut kami. Okay. Ito, 2018 na to siya. Okay. And then, nag-debut na kayo. Nag-debut na kami. Yan. So, yan yung childhood hanggang sa training. I really respect that, yung situation wherein kailangan mong matulog. Tapos, uulan. Ito. Hindi alam ng tita ko to. Oh. Pero may one time na basa ako. Tapos lumabas siya, nagising siya. Kasi bakit daw maingay. Tapos umuulan na pala, basa ako. Tapos Naglilimas ka. Lakin, kung kawawa ka naman, pumasok ka dito ka matulog. Sabi ko, okay lang tita. 5 a.m. na rin naman, so magluluto na rin ako. Hindi niya alam. Yun lang yung time na nahuli niya ako na ng... Pero it happened a lot of times. It happened a lot During of the times. rainy season. And you have to in... endure that even if you trained 9 hours Yes. and you still need So, to kulang na yung pahinga ko, di ba? you still kulang need to na. bring your cousin to school. Oh my God, So, respect. Yun lang yung time na nahuli niya ako Well, I really, really respect that. So, yun yung naging start hanggang dito sa debut nyo. Marami na kami na pag-usapan. Magbe-break muna kami. Nandito pa rin kayo sa paborito nyong podcast. Kasama natin si Philip. This is Dog Rock Radio. What is up, cyberspace? Maraming salamat sa suporta ninyo at panonood dito sa Dog Brock Radio. Hindi lang sa podcast, pati na rin sa iba pang programa ng Dog Brock TV. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ano pang hinahantay mo? Mag-subscribe ka na. I-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bago naming palabas. I-comment mo na rin kung ano pa yung gusto mo mapanood. So, paano? Balik na tayo sa podcast. What is up, cyberspace? Nandito pa rin kayo sa paborito nyong podcast. Ako po si Dog Brock. Sa mga nanonood dyan sa live stream, dyan sa premiere natin, maraming salamat po. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-hit nyo na yung subscription, yung subscribe button, and syempre, i-hit nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga palabas na episodes at iba pang programa ng Dog Brock TV. Pero balik na tayo sa podcast. Kasama pa rin natin si Philip. Yep. Yo, what's up everyone? Okay. Still here. Yeah. Tol, sobrang solid ng kwento kanina. Yep. Sobrang. Shoutouts to that tita na piniling patirahin si Philip kahit I love you. nakakabigla I to. love you. Nakakabiglang tao to. Biglang dumarating. May dalang kalahating kabang bigas. Ito yan. But yeah, tol. Moving forward. Ito. Nilaunch na. Nag-debut na yung grupo. Which is SB19. Yes. 5 members. Alright. Members. And then, ano yung mga sumunod na nangyari? 2018. Yeah, so nag-debut kami. Konti lang din yung mga opportunities kasi ano lang din kami, parang tawag dito, independent company. So, independent artist kami, so wala kaming connections. Kahit saan-saan lang kami. Ano talaga, mahirap din mahirap kumuha ng connections kasi yung company namin may-ari, Korean din, so Okay. wala din siyang connections dito sa Pinas. Wala pa siyang network masyado. Wala pa talaga. Okay. So, naalala ko yung first performance namin. Ito di ko makalimutan.
na ano talaga ako, na parang down na down ako kasi pinakaunang performance talaga namin. Nanood yung tita ko na yon. Nanood Okay. yung tita ko na yon. Oo. Na sumusupport sila sa akin. Yung tito ko, tito Den, tapos tita Ann, tapos yung pinsan ko, dalawa, maliit. Tsaka yung isa college. Nanood sila, tapos pumiyok talaga ako dun, men. Pinaka-first na ano. Na live mo as Kasi SB19. yung kaba ko, di ko maano eh. Kasi pinaka-first eh. Tapos may mga taong nanonood eh. Dun talaga ako parang na-down na naman ako. Ganon. So, kinausap ako gito. Bakit okay lang daw gito, ganyan. So ako, para sa akin, hindi okay sa akin. Ganon. So, Oo. na-down ako dun. Nakabawi naman. So, ayun. Nung time na yon hindi pa kami nag-debut nun. Ano pa lang yun, parang pina-experience pa lang kami kung paano mag-perform live. Okay. Ano yung feeling na may mga taong nanonood sa'yo. Pero hindi pa talaga kayo nilo-launch. Hindi pa kami nilalaunch. Kumbaga, pinapakilala pa lang kami. Pero pinapakilala as mag-debut soon. Okay. Tapos, ayun nga, since pangarap na maging artist talaga, yung song namin, Ballad, yung pinakauna namin pinerform. Kasi daw, para para ma-showcase namin yung una muna. Yung, kumbaga, impression kasi, impression last. Yun yung sinasabi, di ba? So, nang gustong makuha ang impression na marunong talaga kami kumanta. Exactly. So, nag-debut kami. Nirelease yung pinakaunang song namin, which is called Tilaluha. Tilaluha. It's a ballad song. Okay. Tapos, ayun, walang parang masaya, sobrang saya namin na na-release siya. Na-release sa Spotify, nasa YouTube, nasa kahit anong platforms. Pero, wala din parang walang nangyari din na walang tumatangkilik na tao. So, Walang traction. Yung masaya, first single. masaya pa rin kami. Oo. Masaya kami na nakita naman yung pangalan. Wow, andito yung pangalan natin. Oo. Parang, talaga. So, yung feeling na, as a new artist, yun yung dream mo na makita mo yung pangalan mo makita mo yung sarili mo sa YouTube, makita mo yung sarili mo sa, kahit anong platform. So, sobrang saya namin, pero walang tumatangkilik talaga. Tapos, ayun na, patuloy pa rin kami, pero hindi namin naiwasan na talaga. Ma-down. Hindi namin maiwasan na nawawalan kami ng gana na ipagpatuloy. So, nag-usap kami na if ever next release namin wala pa rin mangyari, wala na kami. Sinong nag-usap? Kayong grupo? Kami group. Kayong 5? Personal yung usapan? Personal namin usapan. So talagang sad talaga yung group nito, no? Sobra. Kasi every kasi nag-open forum kami. So, every after ng mga events, ganyan. inaamin namin sa bawat isa yung dinadamdam namin. Tapos biglang na-open ngayon. Na-open yung ganong usapan na pag wala pa rin mangyari, wala na talaga. So, ayun. Nilabas yung Go Up, nilabas yung music video, wala pa rin. Wala pa rin nanonood. Sobrang, meron man, pero sobrang onte, kumbaga. Wala namang walang mangyari. Kumbaga, may passion naman talaga namin na talaga mag-perform or gumawa ng music. Pero, mahirap din kasi pag, minsan sinasabi mo na kahit walang nakikinig, gusto mo lang Pero, parang para sa amin, yun yung namin Kailangan makuha namin yung audience kasi, sinugal ko yung sarili ko. Para sa akin personal ko na kinadinadamdam ko ng mga time na yun. Kasi sinugal ko yung sarili ko. Sana merong sa amin, ganito, ganyan. So, nirelease yung music video. Wala nangyari. Tapos, ayun na, nag-isip kami ng kahit anong kasi bigyan pa natin ng isa pang chance. Kasi naniniwala rin kayo sa kanta naniniwala kami sa kanta. Bigyan pa natin ng isang chance. Wag muna. So, nag-shoot kami ng dance practice. Okay. Doon na-release yung tawag dito, yung dance practice. Tapos kinaumagahan, pagpasok ko sa studio, tapos sinabi, "Uy, grabe, nag-viral tayo." Sabi ng ganun. So, sabi ko, ha? Anong nag-viral? Kasi hindi ako masyado sa social media. So, sinabihan lang ako na nag-viral. So, sobrang happy nila. Like, sabi ko, joke ba to? Sabi, talon-talon sila. Sabi, hindi nga, basahin mo sa Twitter. Ilang views pagkatingin mo? Madami na Sa Twitter kasi nag-viral yun. Okay. May nag-share na, wow, meron pala tayong boy group na ganito na sobrang sabay-sabay sumayaw talaga. Tapos maganda daw yung kanta, ganito, ganyan, sinasabi.
So, sabi ko, wow, parang nasa mga 600K views na ata sa Twitter yun. Nung time na overnight lang. Oh, No? ang laki nun that So, time. Ang bilis. sabi ko, parang ito na ba yung simula? So, grabe talaga. Parang sa dami-dami ng tao mabigyan ng chance na ganun. Kami din, isa kami sa pinakamapalad na tao na na hindi sumuko. Na, though, Wow. napag-usapan namin na susuko kami kasi walang nangyari. Pero, ayun, parang, kumbaga, yung mga nangyayari sa amin or sa akin, parang last moment. Tapos biglang, handa ka nang sumuko. Pero parang, ayaw pa ata kami paano. Parang baka may purpose pa talaga kami. So, madaming na-inspire sa amin. Ayun, nagsimula na kami na makilala. Tapos in-invite kami sa iba-ibang TV stations. So, nag-perform kami hanggang nagbe-build kami ng name namin. Over time. Tapos, nagkaroon na kami ng concert. Yung pinakaunang concert namin, free pa yon. Free concert shop. Just to make our name, parang para matunog, kumbaga tumunog kahit sa kaunting lang. So, yung concert free, parang nasa mga 300 to 400 people ata yung pumunta. Saan to? Sa San Juan, ano bang tawag? Ano na yan? Music Museum? Hindi, maliit lang parang, Teatrino? parang, yan ata yun, parang Teatrino ata. Parang Sa Green Teatrino. Hills? Green Hills. Green Hills. San Juan, yeah. Doon. So, doon Basta somewhere. Liit lang na venue. late na venue. And then, Tapos, free lang yun? Free lang. So, may mga 300 to 400 people. Kasi sumikat-sikat na rin naman kami. Oo. Kasi may viral na eh. Viral na. So, ayun, may pumunta na rin. Masaya kami. Yung mga friends namin, in-invite din namin. Tita, tito, ulit. Yan ang mga pinsan. So, pumunta sila. Tapos, ayun na, Tapos, nag-start na kami mag-tour local din ng time na yon. Tapos, Anong year to? 2018 pa din? 19 na? Parang ganun. 90, oh. Ay, nangyari to, 2019 ba yung parang, nag-stop din yun kasi may pandemic eh. So, parang 2020 yung pandemic. 2020? 19 to. Mga 19 to. Yan, 19 to. At tama kasi go up ng mga time na yun. Yun na yung sumikat na yung go up ng mga time na yan eh. So, yeah. Doon, nakapag-tour pa ata kami for, parang 5 cities ata. Tapos biglang Lockdown. nag-lockdown. So, Wow. natigil. So, yung ginagawa namin, nun, lang, parang content na lang sa social media. Yun na lang yung During pandemic. during pandemic. Pero thankful kami kasi meron talagang alam mo yun, meron pa ring mga brands na kumukonect sa amin para magpatuloy pa rin. Tapos Nag-support sa inyo, nag-support nag-sponsor. sa amin, sponsor pa rin sa amin. Din, parang mga brand endorsement, ganon. So, thankful pa rin kami kahit though siguro sa ibang tao hindi pinalad sa mga ganung bagay. Pero kami, thankful kami na pinalad talaga kami. Kahit pandemic, Kahit may. pandemic. Kasi yung mga artist, di ba? Like, for example, kakasimula ka, tapos biglang nag-pandemic. So, mabigat na bagay yun para sa ibang tao. Pero, sa amin kasi, sinuwerte kasi kami talaga eh. Kasi, Yun yung naging time ng... sinuwerte talaga kasi. Kasi, yung mga fans din namin kasi talaga, yung full support din talaga sila. Kaya, sobrang maraming pasasalamat namin sa kanila. Tapos, Yes, man. Go. ayan na. Pandemic. Patuloy pa rin. Tapos, bawal lumabas nun, di ba? Lockdown. Tapos, nung nag-start na, pwede nang lumabas, sinut namin yung, tawag dito, Watt na music video namin. Shoot kami ng Watt. Tapos, ayun, matunog naman siya yung Watt. Madaming nanood, madaming nag-react, ganon. Pero yun yung time talaga na yung mga tao kasi ng mga time na yun, madami talaga nanonood kasi Lahat sila nasa bahay lang. Lahat sila nasa bahay lang eh. So, Uso pa nito yung mga online rambulan eh, di ba? nanonood sa Sa Facebook. Sa Facebook, 5 p.m. So, yeah, nilabas yung Watt, tapos sunod pa rin, tapos natapos yung Successful pa rin yung Watt, di ba? Successful pa rin, thankful pa rin kami. Andyan yung mga fans namin until now, nandyan sila. So, grow talaga. Ang bilis ng growth, no? Sila, yes. And then, ayun, lumawak-lawak. Meron na kami mga international fans. Gano'n, may mga 18 na sa, yung tawag kasi ng fans namin, 18. okay. And meron ng 18 sa iba-ibang bansa. Ba't 18? US.
Parang ano siya kumbaga. So, pinaka-simple na explanation dyan, 18 comes first before 19. Okay. Tapos, yung 18 din, yung pag-spell ng 18 is A, tapos T-I-N. Pag binasa mo siya pa Tagalog, 18, which is ours. Kung ano yung Atin. mga... atin. So, kung ano yung mga na-achieve namin, it's not only for us. It is ours. Para kumbaga, Sama sila. sama-sama. Sama rin sila sa journey namin. Wherever we go, andun din sila. Kung ano yung mga nakamit namin, kasama sila doon. Wow. So, ayun. Sila talaga yung nag-push sa amin talaga. So, until now, andito pa rin kami dahil sa kanila. Okay. Shoutouts to 18. To all the members Solid of 18 yan. supporting Solid. Yep. Philip and his entire group, di ba? Mm. Philip Ken and his entire group. Okay. Tol, so tuloy-tuloy, nagka-pandemic and all. Gusto ko balikan, ikaw naman, Tol, ano yung roots mo talaga sa music? Siyempre dito napunta ka sa pop. Nagsimula sa ballad, pero siyempre from one up and sa mga hanggang sa mga recent releases nyo, naging ibang sound eh. And iba to sa pagkakakilala ko sa iyo ngayon. Yes. 'Di ba? Iba yung napapanood ko, tapos yung na-meet kita kanina, this is a different you. This is a different character, if I may, no? Pero explain mo sa akin, anong pinagkaiba ni Ken na nandoon and ikaw, itong Philip, anong klaseng sound, anong klaseng music, anong e-expect ko dito? Siguro yung yung kumbaga sa group kasi, Okay. si Ken, nakakasali sa group. Syempre may iba-iba kasi kaming role, di ba? Though pagdating naman sa skills, wala kaming pinagkaiba talaga kasi same lang naman kami na tao. Kung ano yung kung sa grupo, kumbaga may certain role ako na kailangan gampanan. Kayang kailangan gampanan nga, gaya ng sinasabi ko. And sa group din kasi hindi naman ako mainly na gumagawa ng music, di ba? Yung leader namin yung gumagawa talaga ng music namin. And sama-sama siya. Kumbaga it's a collective, kumbaga effort, kumbaga. Tapos magtatanong siya sa amin kung ano yung gusto naming genre or anong gusto naming kind of music. So, ganun yung nangyayari. Ito, gusto ko ganito, ganyan. Tapos, syempre, bibigay siya ng line na kung ano yung nababagay sa bawat member. Kasi, dito, mataas yung boses niya. Meron ding malalim na boses. Meron din sakto lang. Merong rapper. Merong ano. So, yun yung pinagkaiba siguro. Yung different lang din kay Philip. Kasi, nagagawa ko kung ano yung nagagawa kung ano yung sarili kong sound. Okay. Kung ano yung, kumbaga, ang hirap na itong question na to eh. Ito yung pinakamahirap na question na natatanong sa akin palagi. So, Parang, paano ba? siguro if I can, Yeah. patingin ko lang. Kasi, as a group, you're part of music. You're part of it. Kahit 100% ibigay mo, parang, part ka nun. Pero dito, 100% na ikaw lahat. Yung isang buong entire song. Parang ganon. Hindi, kasi, paano ba? Ang hirap na ito. Ito yung talaga, pinakamahirap na question every time na natatanong sa akin. So, nahihirapan talaga ako dito sa question na to. And, Sige, move on tayo. Balikan natin yan. balikan natin yung mamaya. Kasi balikan mahirap natin yan eh. Mahirap yung part na yan eh. Oo. Pero, nakita ko, the passion is same. Kasi when I Of knew course. that Yeah. you agreed to do the interview, I really checked on social media na parang Yes. ibang brand talaga eh. Yes. Ibang, I can say na I can really differentiate Ken and Philip. They have different colors, I can say. If I may, no. They have, parang kumbaga, magkaiba, ibang klaseng enerhiya na parehas art. Yeah. Hindi ko siya kayang i-put into words ng description na maganda. Diba? Ako nga, di ko diba? Diba? Pero tol, paano mo naisip to? Paano yung thought process mo on doing a decision na ilalabas ko naman yung Philip, which is your real name, tama? Na parang, eto naman isang artist of me na bago. Siguro kasi ito yung din eh. Ito yung kumbaga
isa-isa naman sa atin may sarili tayong gusto pagdating sa music. Oo. So, sa tingin ko, ito din yung gusto ko na klase ng music din. May ganito din akong gusto na music. Though, wide naman yung wide yung ko sa music. Fan din ako ng metal bands Mhm. and mga Japanese or man, like Latin music. Fan din ako, nakikinig ako ng So, wide yung Variety yung pinapakinggan mo. yeah, na klase ng music. And, yeah, siguro si Philip, siya medyo aggressive tingnan or, very bold or straightforward. Edgy. Yeah, edgy, ganon. While, si Ken siguro, paano ba? May, hirap, men. Di ba? Hirap talaga, grabe. Well, we'll leave it up to you guys. Kayo nga mag-differentiate kay Ken at syempre kay Philip. Ilagay nyo sa comment, babasahin namin yan. Tignan natin kung ano yung opinion nyo. Pero moving forward. Pero sa siguro, Go, sa tol. SB19, kasi Oo. lumalabas din yung pagkasama ko kasi yung kagrupo ko. Mhm. Naglulukuhan kami. So, sobrang, Syempre, talaga ako. close kayo nun close kami. Grupo mo So, yun eh. Naglulukuhan kami. So, tapos nakikita rin yun sa vlog namin na, naglulukuhan kami. Tapos, syempre, para kami mga bata kasi, matagal na kami. Sabay kayo nag-train. Sabay kami nag-train Matagal na kami magkakasama. Di ba? So, Nag-world tour na kayo together. nag-world tour na kami Nag-Philippine together. tour, So, tour na rin. para kami magkakapatid na talaga kami. Ganun kumbaga. So, di ba pag sa kapatid mo, parang okay lang kahit sobrang lambing mo sa kanya Oo. or mag-away kayo. Oo, ganito, bugbogan ganyan. nga kayo. Oo. Kami ng kuya ko dati, bugbogan kami. Di ba? Ganun. So, yun yung Hindi namin sinabing okay yun ah. Hindi naman sinabi okay. Pagmamahal yun. So, siguro yun yung mga nakikita. Yung mga 18 siguro, sila siguro yung maka-differentiate talaga niyan. Oo. Like, hindi siguro yung sarili ko. In terms of skills, same lang. Pero yung music lang siguro. Iba-ibang Kasi sound, no? Iba-ibang sound. forte. Yeah, iba-ibang forte talaga. Can I ask you one quick question? Banggitin mo yung 4 na kagrupo mo, tapos i-describe mo sila mabilis. Yeah. Name and description. Yan. Yung leader namin, genius. Genius. Pablo is genius. Justin, very creative. Very creative. Style, ano ba tawag ito? Parang multi-talented. Stel is multi-talented. Josh, ano ba? Masabi ko sa kanya. Charismatic siguro. Charismatic May si Josh. certain din siya ng aura sa kanya eh. I mean, lahat naman kami may sarili-sariling aura talaga pagdating sa pag-project ng sarili-sarili namin. Yun, Yeah. Pero yun siguro yung masabi ko. Angas nun. Yes. Kayo guys, anong tingin nyo kay Ken? Comment nyo rin sa baba. Ewan ko na lang kung ano yung sabihin nila. Sige Pero nga, ano nga, okay lang. in one short description, ano si Ken of SB19? Yes. Comment nyo sa baba. Anyways, tol, I'd like to talk about ito, Rapsta. I've seen Rapsta. And this is... Rockstar. Sorry. Rockstar, yeah. Sorry. Let's talk about Rockstar. Yeah. So, I've seen Rockstar. So, it's something that is new to the Philippine visual of hip-hop artists. Yeah. Anong thought process of this? Sobrang sobrang solid to. Isa to sa mga latest single niya eh. Tol, what's the story behind the song? Doon muna tayo. And then the visuals. It's really nice. The story behind the song was parang may time na nadi-disappoint ako sa sarili ko. Second single mo to, tama? No. It's a third one. As Philip. Yeah, as Philip. Third na. single to. Okay. May time na manadown ka talaga as a human, di ba? Meron tayong dinadamdam na ganun. Tapos, parang at the end of the day, marirealize mo rin na yung sarili mo lang din katulong mo. Parang, para sa akin kasi parang walang ibang taong makapag-save sa akin kundi myself. So, I have to motivate myself. And, kumbaga, keep that passion burning inside you. Yeah. And, yun, if you really love something, aim to be the best. Kumbaga, i-aim mo na yung like
aim to be the best. Kung meron ka talagang gustong gawin, like, be better each day. Like, hindi lang magstay na ganito ka pa rin, tas bukas ganito ka pa rin. So, ayun, magbago ka araw-araw. Mhm. Ganun. Be better every day. Be better every day. Mhm. Hindi naman masama na basta. Yun yung ano sa akin. Ako kasi mahirap eh. Nahihirapan ako mag-explain. Kumbaga, mas gusto ko siya na ipakita sa sa kilos. Ganon. So yun yung naging inspiration sa Oo. song na to. Sa song na to. Papunta naman sa MV. Nako. Bakit yun yung style, ba't ganun yung visuals na na-imagine nyo? Paano ba to? Paano ba naging thought process ng pagpaplano na ito yung ipapalabas? Ito yung gusto natin ipakita. Ito si Philip. So, ako na klase na tao, medyo maano ako sa fashion eh. I can say. Yeah, sobrang Enthusiastic sa fashion. ano? Maano talaga yung mata ko sa mga mga painting na style or image na parang hindi medyo weird siya makikita or kumbaga kumbaga yung mahirap intindihin. So kailangan mo siyang intindihin sa sarili mo. Ano ba? Tama ba yung sinasabi ko? Pero alam mo yung for example, may painting. Okay. Ito na lang, magbibigay ako ng example. May Yan. painting. Tapos hindi mo talaga siya maintindihan. Okay. So, kumbaga, iba-iba yung pag-iintindi ng tao. Ikaw, kung ano yung pagkakaintindi mo sa isang painting na hindi maintindihan, sa'yo yun. Oo. Tapos yung ibang tao, iba rin yung pag-iintindi niya sa painting, sa kanya din yun. Oo. Kumbaga, iba-iba kayo ng take Oo. Tama. sa isang work. Mhm. So, yung sa akin, ganun yung din siguro sa music video na parang madaming tao na nagtataka, ano daw gusto ipahiwatig ng music video sa kanila. Okay. So para siyang yun yung painting na di rin maintindihan. Ikaw, nasa sayo yun kung ano yung take mo doon. Kung ano yung pag-interpret mo sa music video. Ikaw na bahala kung ano yung sinasabi ng music video sa'yo. Ganun mo siya ginawa. Yeah, Na magiging canvas siya. Tapos kung ano yung yeah. pagkakaintindi Exactly. nila sa napanood nila. Pero may isang symbolism din eh. Na yung mic na umaapoy. Okay. Yeah. Napanood mo yun, di ba? So, Oo. Bakit kailangan na-emphasize mo ngayon yung mic na umaapoy? Ano yung sinisimbolize nun? yun yung passion ko. Wow. Kumbaga, merong lyrics doon na roar, rise, pick it up. So, down na down ka, don't ever lose a mic. Pick it up again. Kumbaga, tumayo ka ulit. Pick it up. You got to. Kailangan mong gawin yan. Roar, roar. Feeling like a rockstar. Kumbaga, don't ever lose Roar. that mic. That is your passion. Wag mong walain yan. Ganun, kumbaga. Wala kang time para maging disappointed sa sarili mo. Tumayo ka. Pulutin mo yung microphone. No? At, ayun. Kumbaga, ako kasi, pag nasa stage ako, nag-ibang anyo ako. Kumbaga, masayahin ako sa labas. Pero pag, kumbaga nakikita ng tao na, ang ang bubbly niya na klase na tao. Para na siyang, para siyang, tawag dito minsan kasi, nagko-comedy din ako eh. Pero pag sa, pag kami ng SB19. Pero, pagdating kasi sa stage, nagbabagong anyo kami. Kumbaga, talagang nasa sariling mundo na kaming lahat. And, Nagtatransform kayo, no? nagtatransform kumbaga. Pag magpe-perform? Pag nagpe-perform ako minsan, parang wala na akong nakikita sa paligid ko eh. Parang ako na lang mag-isa. Ganon. Yun yung feeling na every time na nagpe-perform kami. Yes. Talagang sarili mong mundo, Sariling no? mundo ko lang yun. Sariling mundo ko lang. So, Ganun mo siya kamahal, no? Sa mundo ko, I feel like a rockstar. I'm a rockstar. Yung Wow. rockstar kasi na sinasabi doon, it's a mentality. Hindi siya yung tipong na makikita mo na literal. Wow. Dawi siya magdamit. Rockstar siya. Oh. Wow, siya, rockstar. So, kumbaga, ito, ginagawa mo, nag-podcast ka, di ba? And you really love it, di ba? Of course. Yes. Tapos, you really, ginagawa mo talaga yung best mo. So, sa ganitong paraan, parang rockstar ka na rin yan kasi you're so cool, Let's man. go. Sige, you're so cool sa ginagawa mo. Kahit siya, nag-picture siya and then he really did his best para i-project din, ipakita din sa, kumbaga sa, niya. Ano ba tawag dito yung ikaw nakatayo? Sa subject. Sa model. Sa model. Niya. Sa model. Tapos nagugustuhan ng niya. Tapos he really loved what he's doing.
Oh. He's a rockstar, man. Masasabi ko talaga, ang galing niya. Para siyang rockstar. Real Shoutouts to Mar rockstar. Rosales, the So, producer of this yeah, podcast. so, Pinicturean niya ganon. kanina si Yeah. So, Philip. man, this guy is a rockstar. A real rockstar. So, it's a mentality. Parang, parang it's so cool. Parang ganun sa akin. So yun, it's a mentality. Yeah. You're a rockstar. Like Yeah. NJ, when he does his Yeah. music, really, really good. Rockstar yun. Rockstar, man. Rockstar. That's the meaning of it. At least for me. At least for you. And At least then for me, you yeah. put out a blank canvas and then bahala sila. Yeah, They can be bahala emotional to it. Yeah. Pwede silang malungkot. Pwede Pwede silang silang masaya. Doon nila ilabas. Wow. Yep. Yun yung, That's what artist yung does. gusto ko yeah. I mean, it's unique. Masasabi ko unique. Yeah. Okay, tol. Mabilis lang. Balik lang tayo. Dati, sinugalan mo nga eh. Mhm. Sinugalan mo ito kung ano meron ka ngayon. Deserve mo to kasi tinayaan mo to, man. Yes. 'Di ba? Wala kang alam, wala kang pocket money, even ang utang pa Yes. para lang just for you to be here. Yes. My question is, how important na na-realize mo, no, let me rephrase my question. When did you realize na susugalan ko to, feeling ko ito talaga yung gusto kong gawin? And why? When mo yun talagang, wag na yung school. Ito talaga eh. Parang naniniwala ako kay Josh eh, sa tawag niya eh. Parang kahit marami kami mag-audition, parang feeling ko ako to eh. When did you realize that? And like how or why? Siguro, after before ako, nung tumawag, nag-usap kami ni Josh, di ba? Tapos kinagabihan, pinag-isipan ko talaga yun, pinag-isipan ko yung buong gabi. Hindi ako nakatulog ng maayos ang pinag-isipan ko. Tapos kinabukasan, pumasok ako sa school. Tapos pag uwi ko, sabi ko, Lola, nung nasa school ako, hindi ako makafocus kasi pinag-isipan ko talaga mabuti. Tapos doon ko na parang gusto ko talagang gawin to. Papaalam na ako parang kay Lola. nandito yung nandito talaga yung ko. Nag-e-enjoy ako dito Mhm. sa ginagawa ko. Iba yung may Iba pakiramdam ka talaga, no? May calling, no? Tug, ganun yung heart ko before magpaalam, oh. Kahit anong sira mo sa isang desisyon sa utak mo na hindi, pwedeng ganito, pwedeng ganyan. Pag yun talaga yung binibigay ng pakiramdam, hindi mo Parang- mahirap talunin nun. Feel ko magsisisi ako pag Yeah. hindi ko siya ginawa. Oh, ayaw mo may what if, Oo. no? Ayoko, I'm that kind of person na, parang, pag hindi ko ginawa, baka magsisi ako sa huli. Wow. So, Might as well. might as well, gawin ko na. So, nasabi ko talaga na, kailangan ko isugal to. Confident ako sa sarili ko. Yung Okay. time na confident naman talaga ako na may maibubuga talaga ako. Yun naman. Kailangan lang talaga maging confident sa sarili. Yun. How important is being confident? Kasi when you applied, when you went here, you trained, naulanan ka na't lahat, kasama pati patot panabla. Nung last interview na, ang yabang mo. Yes. How important that you are confident and you acknowledge your talents and your skill para kapag nandoon ka sa questioning is ma-deliver mo ng tama yung gusto mong iparating o yung pangarap mo. Let me clear something. Mhm. Siguro yung nagyabang ako sa... Hindi, sabi mo rin eh. Yeah. Oh, may mayabang Nagyabang ako. oh. Siguro, desperate ako nun eh. Oh, yeah. I have to be, kumbaga, kailangan kong, merong, may certain term na, parang may saktong term dyan. Parang, kailangan ko mag-stand out. Yeah. So, I have to do it. Kumbaga. So, ginawa ko kasi desperado talaga ako. Ganun. Pero confident naman ako Mhm. na may maibubuga talaga ako, may skill ako. And hindi ko naman in-over kung ano naman yung kaya kong gawin, yun naman yung fina-flaunt. Yun naman yung pinagmamayabang ko. Kung hindi ko kayang gawin, syempre hindi. Mhm. Kailangan ko munang matutunan bago ako magyayabang. Mhm. Mhm. So, ganun naman pag-uugali ko. So, alam ko naman yung limitations ko na pag hindi ko talaga kaya, syempre, aralin mo. Oo. Ganun. Pero it's just mayabang in a sense na you're confident about yourself Yes, and you're yes. cheering up yourself na nagawa Yeah. mo yun. Yes, Dati yes, di mo alam yun. Hindi ko alam, nagawa ko. Yeah. And, yung confidence kasi, mas napo-project mo yung mas napo-project mo yung sarili mo ng mas maayos sa tao. Kumbaga, nakaka-inspire din siya. Although, for example, like, may taong, for example, nagsuot yung isang tao ng
nagsuot yung tao ng isang damit na hindi naman talaga ganun kaganda sa paningin ng ibang tao, pero she is so confident with what he wears, di ba? That it will look nice pero still. confident siya na pero ang ganda niya kasi yung aura niya, kasi confident siya sa sinusuot niya. Kumbaga, yung ganong bagay na pag nakikita mo, na-inspire ka, parang gusto ko rin maging confident sa gusto ko rin maging confident sa for example, sa skin ko, gano'n, kailangan mo rin tanggapin eh. Kailangan mo rin tanggapin para maging confident ka rin talaga. For example, gaya nga ng skin, gaya ng kung kahit anumang bagay, kung ano man yung mga flaws mo, tatanggapin mo muna. Tapos, ayun, eventually, maano mo rin siya, may in love ka rin sa flaws mo minsan eh. Yeah. Nangyari sa akin yun eh. You have to acknowledge first what you have, yeah. who you are, Yeah. before you be confident on you, di ba? On yourself. And gaya nung may deep voice ako, gaya ng sabi ko, di ba, nagbago yung boses ko. So, ayaw ko siya, hindi ko siya masyadong hindi ko siya love talaga. But dumating yung araw na tinatry ko siyang i-love kasi may mga taong nakapaligid sa akin na nag-aano din na, hindi, maganda, promise, gawin mo. So, ang ginawa ko, hinown ko yung ano na yun, talent na yun, in-enhance ko, pinractice ko talaga siya. Tapos ayun, madaming tas naging confident ako, ganun. Nakapasok ka pa sa grupo na yung mababang boses, yun yung kailangan. Yes, yun yung kailangan nila, di ba? Perfect, di ba? Nagamit Perfect mo na in your perfect advantage. talaga, oo. So, hinown ko yun, in-enhance ko. Tapos, eventually, natutunan ko siyang i-love talaga. Wow. Kasi, nung pinakita ko yung meron ako, yung malalim ko na boses, which is parang hindi standard dati kasi kailangan nga mataas boses, di ba? So, malalim yung boses ko and madaming tao ang nagkagusto doon. Gustong-gusto ng mga tao. So, natutunan ko rin kung paano siya mahalin. Gustuhin. Natutunan ko rin na gustuhin siya. Tapos, ngayon, parang naging ko na siya. In love ako sa boses ko na malalim. Buti na lang ganito, unique. Wow, ang swerte ko naman may boses ako na ganito. Kasi hindi lahat ng tao kaya to eh. Kaya gawin eh. Oo. So, it's very nice. it's very nice, yeah. Okay, bali tayo. So alam na natin na hilig mo naman talaga yung pagkanta, tapos nung tinigilan mo siya, pagsasayaw, tapos ngayon, pagkakanta at pagsasayaw. And naging successful ka on it. Balikan natin mabilis lang din para rin sa mga artists, para sa mga nai-inspire, no, para sa panonood at sa pakikinig sa kwento mo. Yes. Ano yung feeling ng mga una mong yung unang performance na sobrang wild ng fanbase? Saan to? Kailan? Can you describe the experience? Ano yung thought process mo nung nangyayari yun? Yung pwede na ulit mag-perform. After pandemic? And after pandemic. Kasi di ba, natapos na medyo humupa-hupa na pero bawal pa rin mag-perform sa public. Tapos nag-alert level 1 na parang pwede na. Pwede na. Yun talaga, man. As in sobra. Crazy talaga. Hindi mo na-imagine na ganun yung naging growth ng fanbase mo? Naging ganun ka-wild during the pandemic? Sobrang sobrang atat. Mapanood kami. Alam mo yung feeling na ganun. Bro, nasabi ko, bro, we're superstars now. Sabi ko gano'n, parang ganito na talaga yung level namin. As in, napupuno namin yung stage, yung ganun. Saan to? Sa Araneta to. So sabi namin, wow, we might, need another, sa space na tayo. I mean, gano'n naman, parang nakita namin tao, like, the crowd's crazy, man. They love you so much, no? Yeah, sobra. And you love them back. The 18 is Of course. Sa kanila nang galing yung Sa kanila nang galing lahat yung kung ano yung tinatamasa namin ngayon. We love them. Sobrang wild. Ano Yung Kano kaingay? Anong pakiramdam? Sobra nakakabingi. As in, sobra. Pag wala kaming monitors? Nakakabingi talaga sobra. Wala kaming maririnig. Dumadagong Kahit meron kaming monitors, pag nag-ano kami, di ba, for example, nag-rehearse, walang tao. Ang lakas. Tas akala namin okay na. Pero pag pumasok na yung mga tao, nagsigawan na. Monitors namin walang kwenta talaga minsan. Kailangan alam mo yung kanta kung nasan ka na, no? Pinapataasan talaga namin na middle of performance namin na ongoing. So, sobrang lakas. So Tapos,
wala ka talagang time mapagod kasi pag nakikita mo talaga yung fans mo nababaliw talaga Sobrang, mag-cheer sa'yo. Yeah. Sobrang talaga, sobrang panindig balahibo every time na Lalo naiisip mong ko. ito todo, Oo. no? Binabalik talaga yung enerhiya eh, no? Ganun eh, parang hindi mo siya makikita pero mararamdaman mo eh na yung energy talaga na nabibigay ng tao sa'yo. Pag, wow! Alam mo yung ganung bagay. Grabe. Sobrang sarap sa feeling na. After nun, anong what happened? I mean, after nun, anong pagtapos, anong pakiramdam? Doon mo mararamdaman yung pagod. Okay. Na parang, gusto ko matulog. Gusto ko matulog agad. Ganun. Kasi, binigay mo yung best mo, walang pahinga eh. Straight, di ba? Parang 1 hour and 30 minutes ka Na show, nag-perform na yeah. show. Tapos, grabe yung energy ng lahat ng tao. Grabe yung sigawan. Parang, Core memory. isa sa mga moment na kahit dumating yung araw na end, hindi ko makakalimutan talaga. Every time. Hindi ko makakalimutan yung feeling na pagtingin mo, doon yung tao. Blue lahat yung ilaw. Makikita mo sa paligid. Ang dilim tapos blue lahat. Punong-puno. Crazy. Sobra. That's Na- love, no? You see the Nags- love, nag- no? Nagsimula ako sa walang-wala. Nagsimula kami sa walang nakaka-appreciate sa amin. Nagsimula kami mag-perform na halos walang manood. Like 7 people, okay na sa amin. 100% pinibigyan namin yung best namin. And we're here. Ang daming nanonood sa amin, daming na-inspire sa amin, daming tumitingala sa amin. Yung moment na yun, no? Nag-flashback lahat ng pinagdaanan mo sa Araneta, no? Oo. Punong-puno, sold out show. Alam mo yung paglabas nyo talaga, paglabas mo sa stage, Opening. grabe, di ako makapaniwala. Minsan, pag naliligo ako no, nag-shower ako, biglang papasok sa isip ko, mapapaganon ako sa wall, Grabe. Sa dami-dami ng tao sa Pilipinas, there are 5 individuals na nabigyan ng ganitong nabigyan ng ganitong blessing. Sobrang laki nito sa akin. And hindi ko kaya isuko to. You're one of them. Yung limang individual na yun, no? individual na yun. Wow. Okay. Now na na-feel ko yung sobrang and kailan lang yun? Actually, last year lang naman din talaga napayagan, and ngayon parang totaling bukas na yung mundo. Philip, gusto kong itanong mabilis, no? Ano yung na-envision mo na change for 2023 in short description from 2022 para sa music career mo? 2023? Kasi ngayon parang marami kang i-release eh. Parang Oo. ito yung matagal mong sinasabi mong ito talaga yung music mo eh. Diba? Ito ikaw talaga. Pero meron ka bang na-pinpoint na change? Meron ka bang hindi man change pero new things? Siguro ma-acknowledge din ng ibang tao na hindi lang namin fans. Lalo na sa hip-hop community, ma-acknowledge din. I mean kasi parang gusto kong ma-target din yung mga taong hindi lang namin fans. Kasi yung fans namin forever nandiyan naman sila para sa amin eh. Gusto ko palawakin. Paramihin pa sila. Gusto kong palawakin pa yung reach. Kasi ang ganda naman, Dumami ang ganda sila, ng community eh, no? And I think na nakakatulong din naman sa group namin yun eh. Na, who's this guy? Who's this guy, Philip? Oh, he's part of din pala, SB19. Who is SB19? Wow, it's different. Kumbaga ganun. So, Growth lang Yeah, din ang growth growth. lang din, While kumbaga. expressing and sharing your craft. yes. And din yung pag-solo namin, mas napapagaling namin yung sarili pa namin. Mas, kumbaga, is a challenge And, ano ba tawag dito? Parang, yung skills namin, na kung anong meron talaga kami, at saka meron kaming nadidiscover pa na akala namin hindi namin kayang gawin, nagagawa pala namin. So, nakakatulong din siya sa growth namin, para maging better din na performer in the future. Kasi, syempre, gusto pa namin mag-perform in the more,
coming years. Oo, Gusto tsaka ko mas na marami pang perform. stages. Oo, madami Mas- pang stages. Mas malaking ano pa, global scene. Gusto namin yun. Gusto namin i-penetrate yun. So, yeah, kailangan namin parang sa tingin ko, sobrang laking tulong din na may solo endeavors din kami. Na gino-grow. Ang galing Hindi. nun. That's really nice kasi you get to grow your personal audience plus at the end of the day, you're part of the group and your other group mates are growing their personal audiences and at the end of the day, you're all part of one group na Yes. nag-grow nga talaga. Yes. And that contributes on the main goal which is to Yes. expand Yes. the 18. Yes. Wow. And of course, para sa mga tao din, di ba, na ano ba tawag dito? Meron kasing, merong mga tao talaga na may certain music sila na gusto. Mhm. So, gusto ko rin ipailam sila na kaya din namin to. Hindi lang ito yung kaya namin. Kaya din namin to. So, kaya nga meron kaming yung leader namin, meron din siyang which is very underground talaga na hip-hop na Si Pablo? Si Pablo, music video niya. Wow. Sobrang talaga. Tapos ako din, iba din yung sound ko. Kaya namin to. Hindi lang ito yung kaya namin. Kaya namin to. Dito nyo nilalabas. So, gusto namin ipakita yung versatility namin as an artist. Wow. Which is yung paggawa namin ng yung paggawa namin ng sarili-sarili naming music. Kaya namin mag-produce. We can write our own songs. And, gusto ko ipakita kung ano talagang skills namin. Yun lang. Lang naman na, wow, these guys are amazing, man. You produce your music. You can produce music. Mhm. You can mix and master them. Not yet. Not yet. But soon. You're working on it. Yes, I'm working on it. Grabe, di ba? Yun yung Yes. dedication, yun yung Yes. passionate sa ginagawa. At least inaaral mo para maintindihan mo, di ba? Maintindihan ko. Can you like direct visuals or direct your visuals? Sa Rockstar, Okay. habang sinusulat ko yung Rockstar, meron ng mga nangyari sa isip ko eh. Parang ganito yung nararamdaman ko. So, sinusulat ko na siya agad sa notes ko kasi para hindi ko makalimutan. Wow. So, dito sa feeling na to, parang gusto ko may parang nagliliyab na microphone. Sa Wow. linyan to, ganyan. Tapos, Nabivisualize mo na doon pa lang nabivisualize ko na habang while writing the while lyrics. writing, yeah. Tapos habang ganito kasi, yung Rockstar, Okay. it's parang siyang parang hindi siya yung tipo ng song. May certain may certain listeners na lang talaga, nababagayan kumbaga. Itong song na to. Itong song na to. Okay. Meron talaga tao na hindi talaga magugustuhan muna. Mhm. Kailangan muna ulit-ulitin pakinggan bago mag-grow sa'yo. Ganon din nangyari sa akin nung napakinggan ko yung Rockstar. Parang ang monotonous. Parang He knows his Hindi, music, oo. no? hindi masyado nagbibigay, not too aggressive, hindi rin too lazy. Yeah. Parang nasa It's just in gitna. the middle. Yeah. Yeah. It's parang I can't really describe it myself, yung Rockstar, yung beat. Pero I'm not sure, man. Parang may something sa Rockstar eh. So, kaya naintindihan ko naman may iba talaga na hindi na gustuhan din talaga yung Rockstar. Pero, ayun, siguro bigyan nyo ng chance. Bigyan nyo ng chance. If not, pag pinakinggan nyo once, hindi nyo nagustuhan, twice. Try nyo pakinggan pangalawa. Mag-grow kasi yan eh. Mag-grow eh. Meron talagang music na gano'n na ayaw mo muna sa pinakauna. Pero darating yung araw na magugustuhan nyo talaga din eh. Usually, yun pa yung mga nagiging classic. Mm. Kasi yung mga easy na catchy, yun din yung mabilis na ano. I mean, Yeah, meron. ano lang naman, observation ko. Mm. Anyways, Tol, marami pa akong gustong itanong sa'yo, pero kailangan muna natin mag-break. Alright. Guys, magbe-break muna kami ha. Alam nyo na, nandito pa rin kayo sa paborito niyong podcast. Ako po si Dog Brock. Kasama natin si Philip and this is Dog Brock Radio. What is up, cyberspace? Kung nagustuhan mo yung podcast episode na to, huwag mo kalimutang mag-subscribe ha. Siyempre, i-check out mo na rin yung iba naming mga segments gaya ng Sound Trip, Essentials, Merch Library, at marami pang iba. Also, don't forget to follow us on our social media platforms on Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Dog Brock TV. You can also listen to my podcast on Spotify and all podcast streaming platforms. Just search Dog Brock Radio. See you on the next Sunday Habit.
Keep on winning. What is up, cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. Nandito pa rin kayo sa Dog Brock Radio. Siyempre, nanonood kayo sa Dog Brock TV. Huwag kayo malilito, Dog Brock Radio yung pangalan ng podcast program. Masisearch nyo siya sa Spotify. Dog Brock TV, yung pangalan ng YouTube channel. Alright? So, kasama pa rin natin si Philip. Yep. Sa mga nanonood, salamat po sa inyo. Sa mga tumatangkilik, nanonood dyan, kahit kailan nyo man ito napapanood, maraming salamat po sa inyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-follow, mag-like Dog Brock TV. Anyways, Tol, I'd like to ask, sobrang passionate mo sa ginagawa mo eh. So, gusto ko maintindihan lang na ano yung gumigising sa'yo, ano yung nagiging motivation mo para wag tumigil? Kasi syempre, hindi rin ito madali. Nakakapagod kaya yan. Anong pinanghahawakan mo na para magpatuloy? Ito maging honest ako sa'yo ha. Sa tingin ko, ginagawa ko to para sarili ko. Mhm. And, nag-enjoy ako sa ginagawa ko. And more than that, for my future din. Para sa future ko. Kasi, alam naman nating lahat na hindi ko tinapos yung pag-aaral ko, di ba? Mhm. Totoo naman yun. So, gusto ko lang maging, kumbaga secured yung future ko. Okay, So, okay. doon siguro ngayon, other than our fans, ginagawa nila ginagawa talaga nila lahat para sa amin. Mhm. And gusto din talaga namin bumawi sa kanila. Pero isa din talaga sa reason talaga na kung bakit gusto ko din talagang gawin, other than nag-enjoy din ako sa ginagawa ko, pero para ma-secure din yung future ko, kumbaga. That's I respect that. That's a man of you Yes. thinking about your future. Yeah, future. Kasi you understand na not everything is permanent. Yeah, totoo. That's really nice. That's smart, actually. So, actually siguro hindi ito yung mga klaseng sagot na gustong marinig ng ibang tao, pero Of course. gusto ko maging honest dito sa bagay na to. Salamat, man. Gusto ko maging secure yung future ko talaga. Siguro ang nanggagaling yan sa isang batang lumaki sa lugar Yes. na mabagal ang balita, mabagal ang oras, mabagal ang takbo ng buhay, mabagal ang dating ng pera, walang signal. Yes. And No? lagi kong iniisip, I don't wanna go back to, man, ayoko na, yung for example, darating yung araw na magka-family ako. Siyempre gusto ko secured talaga. Gusto ko secured, merong saktong fund for our future, maayos na bahay for my future family. And alam mo yun, kaya talaga namin for You're taking care of your future. Yes, That's yes. that's taking how care of my simple it future, is, yeah. no? Ganun. That's really nice. I mean, there's a lot of stories of artists and successful people na they've worked so hard, but they don't have that future-proofing mentality. They spend a lot, lifestyle, ito, ayan. Tapos, syempre, mag-change yung time. Yes. Hindi nakapag Totoo yan. save, hindi nakapag Ikaw, how do you manage your finances knowing that you're one of the most influential people, artists in this country? How do you manage it? Ako magastos ako. Okay. Siguro lang, ang maganda sa akin is napapalibutan ako ng mga taong ginaguide ako sa kung ano yung tama. That's really, really important. Siguro, yun siguro dahil ang daming mabubuting tao na nakapaligid sa akin. And nire-remind ako palagi, oy, sobra na. Ito yung dapat. Ito yung, Hanggang dito lang. Hanggang dito lang muna. Okay. Okay lang, bilhin mo yan, gift mo yan sarili kasi you deserve it, and pinaghirapan mo, ginastos mo dyan yung blood, sweat, and tears to have that, and you know na wala ka niyan dati, so i-spoil mo sarili mo, but know your limits. That's really important. That's really nice. Ganun, yeah. Shout out to the people behind course. Philip, di ba? Yes. Everybody around him na taking care of, everything. That's really, really important. Ano kasi ako parang medyo hindi ko minsan naiisip din talaga. Nakakalimutan ko minsan or nadadala ako, na-overwhelm ako. So, ayun, I'm so thankful na andyan yung mga taong ganyang klase ng tao na nandyan. Ganyang klase ng tao nandyan sila para sa akin. Ganun. That's really, really good. Mm. Tol.
yung sarili mo ba, nakikita mo talaga na nagpe-perform hanggang sa pagtanda mo? Ginagawa to? Yes. Definitely. Sobra. Nakikita ko, sabi ko, kahit tumanda na ako, Mhm. kahit mag-evolve man yung music, Mhm. kasi music evolves talaga. Hindi siya mag-stay as ganito lang. Yes. Pag nag-evolve yung music, sasabayan ko talaga yan. Ganun pa rin yung nasa isip ko talaga. Kahit tumanda na ako, kung babalik mo sa dati na parang, green grass of home, gano'n, gagawin ko pa rin yan. You're still gonna do it? Oo, I'm still gonna do it, man. Music is language para sa akin. Wow. Parang, yun yung paraan para to speak to people, ganun. But you used to hate it before, no? Your sound, no? Your voice, no? Yep. Your vocal range. Mm. But look at now, di ba? Yeah. Alam mo, meron akong na-wonder, di ba? Ano to? Merong mga kantang, hindi mo masyadong naiintindihan, pero na-uplift ka. Merong, Alam mo, may maraming kanta na alam ko lang yung melody. yeah. Hindi ko alam yung lyrics. I don't even know the title. But when I hear it, Yeah. it Ito. makes me feel good. For example, like, kahit instrumental lang, pero may certain feeling kang nararamdaman. Mhm, mhm, Di ba? So, amazing. So, meron ding, kumbaga, yun din yung nangyayari sa akin na yung kanta ko, kahit medyo weird siya pakinggan, it's all about how you feel. It's all about parang kung ano yung nararamdaman mo sa kanta. Ganun. Okay, oo, tama. Kung paano ka kinakausap ng music. Kumbaga, it speaks to you. Kumbaga, ganun. That's how you do it, no? Yung pala, nakalimutan ko sabihin kanina. Yun yung gusto kong sabihin din. Okay. Na, Inikutan lang namin Ini yun. ko talaga, Oo. gusto ko lang balikan. Oo, na-wonder niya lang na, yun nga, may mga ganong klaseng kanta. Kaya nakakagawa siya ng ganon, no? Mm. Okay. Tol, puntahan natin yung, paano yung a normal day ni Philip? Paano tumatakbo yung araw mo? From morning to, ano yung schedule mo ng may work? Mm. Example ng klase ng work. Mm. And then yung walang work na talagang idle time mo for yourself or for your loved ones. So, pag, should I, yung Ikaw bahala. pag-work? Ano una? Oo. Sige, so pag work naman, pumupunta kami pag may events kami or may bago kaming gawin or for example, may paparating kami na shoot or something, Mhm. may mga bagong kanta, ganun. So, everyday kami nasa studio, nag-practice kami ng mga piece namin, choreography, pinapractice namin yung kanta, pinapractice namin yung harmonies para sa pag-record. Mhm. And, ayun, paulit-ulit lang, everyday pinapractice namin, ganun, hanggang hanggang mag-record kami. Yun lang naman yung, ganun lang naman yung ginagawa namin. I-master muna namin, kumbaga. Para pagdating sa recording, walang problema, and pagdating sa shoot, walang problema din, at alam na namin kung ano yung gagawin namin. Kumbaga, yung certain roles namin, alam namin kung ano yung gagawin namin. So, kiniklear muna namin lahat ng bagay bago kami mag-finalize. Sumalang, no? Bago sumalang, kumbaga. And sa sa personal time ko, pag nasa bahay lang ako, manonood lang ng anime, man. Kasi sobrang big anime fan kasi ako eh. So, yun yung parang, kumbaga, O, yung mga anime fans dyan, alam nyo na, si Philip, fan din ng... sobrang big anime fan ako. Manhwa, babasa ako ng manga. Wow. Actually, parang naubos ko na, ang lungkot nga ng buhay ko eh. Bakit? Bakit malungkot? Kasi naubos ko na yung mga dapat basahin eh. Naruto. Man. Tapos na. Anak niya na yung bida ngayon, man. Okay. Andong pa rin ako. Updated, no? Minsan nga, iniisip ko, alam mo ba yung Boruto? Hindi. Hindi mo Okay, na alam hindi. yung Boruto. Hindi. Okay, sige. Hindi ko na kwento. Okay. Pero, Hindi ko alam, yun hindi nga, ko alam. anak niya na yung bida ngayon. Okay. Boruto is the next chapter of Naruto, ganun. Naruto. Na anak niya na. Anak niya na yung bida. Okay. Hindi, yung kapatid ko, si Kuya Edward yun, updated. yun sa talaga? mga ganito. Oo. Fan ng Shoutout Naruto. sa'yo, Fan shoutout sa'yo. ng Kasi manga. sobrang big fan ako. One Piece. Eh. Kaya na ko kayo nasasabi mo, Oo. ikaw si Luffy. Wow. So, yeah. And, nagbabasa lang ng manga, babasa lang manhwas. Yung manhwas naman, yung mga gumagawa niya na Korean. Okay. Manga ng Korean. Manga Pero is may Japanese. colored siya. Yung manga is Japanese. And Okay. meron ding manhwa. Okay. Parang magkaiba siya sa manhwa tapos manhwa. Though same lang sila banggitin pero yung spelling magkaiba lang. Mhm.
Chinese din siya. Binabasa ko lahat kasi pag naubusan na, sobrang lungkot na, naubos ko na talaga lahat ng binabasa. Naubos ko na rin Talaga lahat. sobrang fan ka, no? Oo, naubos ko na rin yung anime, ganun. Anong tingin mo, anong nakakahiligan mo dun? The stories? Man, yung goosebumps talaga every time na sobrang yung pag umangas na yung pag Storya. umangas na yung istorya, umangas na yung character, yung protagonist, sobrang yung feeling talaga na ganun. Iba eh. Parang yun yung time na nakakapag-relax talaga ako. Wow, ang angas na ito. Yung kumbaga, may mga ma-imaginative ako eh. Na-imagine ko rin siya parang real world. Minsan na-imagine. Binabasa mo lang pero What if- parang nandun ka, no? What if mapunta ako sa ibang mundo? Meron ba ibang mundo ganun na pag namatay ka, ma-reincarnate ka? Meron bang ganun? So, in-imagine ko rin yung ganun. So, para pabiro lang naman na meron kayang ma-reincarnate, ganun. Totoo kaya pag napunta ka sa ibang lugar or may parang mapunta ka sa ibang dimension, ganun. Nalipat ka. Kasi nangyayari kasi yun sa mga binabasa ko eh. So, paano kayo pag din yun? Ibang klase may mga tawag dito. Yung mga tinatawag na lalabas na kung anong rank ka sa basta May levels na rin yung mga tao. may levels yung mga tao, ganun mga feeling. may time na gumagano din ako yun. Status open. Yung mga sinasabi gano'n para makita yung levels mo. Oh my God. Nakakahiya. Parang Hindi, that's you. And that means, you know, you're human too. 'Di ba? There are things that makes you happy, entertains you, makes you feel relaxed. And also, iba rin yung endorphins na nabibigay sa'yo when you perform to your fans. Yes. When you sing to your audience. That's the beauty of life eh. Yes, The yes. balance of the personal, the business, and you know, the everything. Yep. Ikaw, okay. Tol, para sa takbo ng karera mo, if you may share a secret, no? Bakit ka nandyan? Bilang Philip, bilang Ken. May secret ka bang pwede mong i-share na pwede mong gawing tip sa mga batang artist na nangangarap gaya mo? Kasi risk taker ako. Okay. I'm brave. And naniwala ako sa sarili ko. Yun, nakaya ko. Gaya nga sabi ko kasi kanina. Sinagot ko kanina na siguro desperado ako. Pero ayun, risk taker talaga ako. I only have pocket money of 1.5 and pumunta ako sa Manila kahit di ako nagpaalam na pumunta ako dito. So risk taker ako. Alam ko na kahit paano pag di ako matanggap. Diba? So it's a big risk. Parang buong buhay ko sinugal ko dun. But look at now. I mean, wala ka talagang taya, wala ka rin talagang reward eh, no? Naniwala ako sa sarili ko. Parang kumbaga, Yun yung secret. yung kumbaga may bangin tapos di mo alam kung gaano kalalim, di ba? Di mo alam kung gaano. Tumalon lang talaga ako, men. Kaya mo yan. Kahit kahit saan ka mahulog, kaya mo yan. Naniwala ako sa sarili ko, kaya ko to. Wow. So, Respect that, man. yan. Binigay naman ni God sa akin. Yun. That's Yeah. blessing, di ba? Kaya minsan napaisip talaga ako, paano kaya na ako yung napili na mabigyan ng ganitong life? Mabigyan ng ganitong blessing. Ganun. I mean, hindi ko alam. Siya lang nakakaalam. Yun. Very blessed. Plan niya to, ganun. Baga. Yeah. Okay. Philip, itong 2023, you are really pushing your personal brand. I Yeah. can see. Nararamdaman ko rin. And syempre, bilang, me being part of the local hip-hop scene as event organizer, manager, anong pwede naming i-expect sa Philip na hip-hop persona? Na, kasi syempre, sa local scene, meron tayong tinatawag na Pinoy hip-hop, di ba? Syempre, pero very na to ngayon tol eh. Very na ngayon eh. Influence na talaga ng Western hip-hop. Yeah. Influence na rin ang lakas ng Indonesian hip-hop, Yeah. Japanese hip-hop. Yeah. Kumbaga, ang lakas na ng hip-hop in general, worldwide eh. Pero, ano yung bagong flavor na dadalhin ni Philip sa eksena na to? Ayun. Hirap nito Sa tingin ko, yung pagiging unique ko, siguro. Gaya ng sinasabi ko sa'yo, mahirap intindihin yung Mahirap intindihin kung ano yung
nabibigay ko. So, yung para sa akin kasi, pag unique ka, or pag weird ka sa paningin ng tao siguro, not a bad thing na weird na, pag weird ka sa paningin, Not normal, you know, not it's, normal. it's, If unique. not normal, Yeah. nag-stand out ka talaga. Like, Yep. you're not the same as Everybody other people. else, yeah. Everybody else, yeah. Ganun, may mga ganung ibang, sa ibang lugar eh. Na, pag weird ka sa paningin nila, siyempre nag-stand out ka talaga. Kasi, ang weird niya, kasi, iba talaga siya sa iba. Iba siya sa, hindi siya normal na tao talaga. So, nag-stand out ka. So, sa tingin ko, dahil imaginative ako ng klase na tao, and minsan, yung utak ko kumbaga, parang, parang, iba-iba yung nangyayari. So, ano ko lang, parang tagpi-tagpi, kumbaga parang collage, ganun. Tagpi-tagpi ko lang. So, Alam mo, yeah, unique. parang ganun. So, magiging unique siguro siya, ganun. And with the help of people around me, and may mga pro din talaga ako nakasama, gaya ng kasama ko ngayon, ganun. Mga ganung klaseng tao. Mga magagaling din talaga. It's all about mga taong, makakasama mo talaga din. Na makakatulong sa'yo. Malaki din talaga yun. Kasi hindi mo naman kaya na mag-isa ka lang eh. So, ito yung bagong ipupush mo. Ito yung bagong yeah. pwede mong ipakita sa eksena Siguro ng hip-hop na pagiging meron. unique talaga. Pagiging unique sa ngayon. Kasi, yung music din, gaya nga ng sabi mo, sobrang ang laki na ng hip-hop in general. So, I'm not sure, man. Kasi, mahirap hanapin yung sariling style eh. Mahirap hanapin yung sariling, tawag dito, signature mo. So, pag mahanap ko siguro, I'm not sure pa kung You're still exploring kasi, no? I'm still exploring pa talaga. Pag nahanap ko siguro yung sarili kong sound, ay unti-unti siguro. Let's see. At least, you're in a process. Yes, and you acknowledge it, Yes, and you're yes. doing your best on Yes. every part of it. Kasi yung music kasi, influence lang talaga eh. Respect on, man. Influence lang talaga yan eh. Okay. Talking about influence. Sorry. Yeah. What was Sige lang. that? Okay. Talking about influence, sige nga. Pahingi nga ako ng influences ni Philip sa international scene. International. Siguro bigay ka lang 3. Yeah, sige. Siguro, Post Malone. Post Malone, Travis Scott. Travis. And, sino ba? Lil Uzi Vert? Lil Uzi. Yeah. Local. Sino mga napapansin mo locally na mga artist na medyo napapakinggan mo yung music lately? All James. AJ, of course. Sino ba? All James. Of course, yung mga sikat ngayon, sila Flo G. Sila Flo G. Sino pa ba? Sino pa? May mga ibang kanta kasi na na naririnig ko lang pero hindi ko nga kasi kilala eh. Yung artist, no? Oh, yung artist. So, sino ba? Basta ang alam ko lang, sila Skusta, ganun, sila Skusta Clee. Yun yung mga pinapakinggan ko na local din na Oo. More on nakikinig ka ba foreign din? Oo. More on foreign talaga ako na nakikinig eh. Okay. Like, Oo nga eh, no? Offset, Quavo, Migos, mga ganun. Oo. Na Take Off. Kaso, RIP pala. Oo, rest in peace to Take Off. But, talaga, Philip, talagang parang gusto mo agad, umaga pa lang, no? Yun talaga yung tugtuga mo? Oh yeah, nagsiset kasi siya ng mood sa akin eh. Kumbaga, Okay. wow, I feel good. I'm a rockstar today. So, ganun. Okay. So, give it a loot. How important is it na, you have that vibe in the morning right away? Para kasing parang yung music, parang na ko siya, parang naging soul. Ay, paano ba parang nagkakatawang parang hindi ko ma-explain ng maano eh. Parang sinasanay ba ako ng music, ganun. Wow. Kung ano yung vibe ng music, sumasanib sa akin. Parang, ang weird sabihin, no, na sumasanib sa'yo. Pero,
Na-adapt mo, no? Na ano siya, parang Na-absorb. na-absorb, ganun. Yung, kung ano yung vibe na binibigay ng music sa akin. Ganun din ako to the whole day. Nice. Ganun din. So, you set up your mood din talaga, Yes, yes, sa music. no? By sa choosing music. Yes. Pag lumabas ako ng pintuan, start na yung tugtog. Okay. Ganun na. One question. Do you meditate? Meditate. No. No. Pero you pray. Yep. You pray a lot. Yes. Not a lot kasi meron yung trabaho namin Oo. mahirap eh. Oo. Pero you pray. I pray. Oh. Yes. That's nice. Nire-remind naman ako ng papa ko pray. Though Pastor si Tito yeah. Though talaga pasaway Oh. na bata. So, nire-remind, wag mo kalimutan mag-pray, ganito ganyan. So, ayan. That's very nice. At least may andyan yung father ko, andyan yung mother ko na nag-remind sa akin palagi. Okay. Philip, ito, few questions na lang. Yes. Tapos naman na tong kwentuhan. Yes. Sobrang dami ko ng Mhm. curiosity na ngayon alam ko na nasagot mo. Yes, yes. And thank you for being honest. Thank no? you. Tol, anong tingin mo sa pupuntahan ng OPM overall in the next couple of years? Buong OPM, rock, pop, hip-hop, P-pop, Alam mo, everything. takot ko sagutin yung mga ganito. Oh? Should I answer it? Like, honestly? Yeah, anong tingin mo? Saan to papunta? Gaano siya, kasi ang lakas ngayon eh. Anong pupunta Yeah. nito? 2 years from now, ano to? To be honest, Oo. I'm not sure. Hindi ka rin sigurado. Kasi sa tingin ko, walang problem yung OPM. Oo. yung walang problem yung OPM talaga. There are a lot of artists na sobrang talented na gaya na sabi ko kayo na hindi nabibigyan ng spotlight. Mhm. Siguro, kailangan nahirapan. Parang parang takot ako sabihin. Parang, sa tingin ko, Lalaki lang siya lalo. Lalakas lang siya lalo. hindi, parang, Yeah. okay lang. Anyway. Ay, sige, sa tingin ko, kailangan maging open-minded ng mga tao. Oh. Kailangan nila matutong tumanggap ng bagong sound. Oo din, no? Kahit OPM pa rin naman, eh, no? Meron kasi tayong standard eh. Meron tayong mentality na ito lang. Ito yung tunog natin. Oo. Ito yung Pinoy. Yes, ito yung Pinoy. No, it's not like that, man. Music evolves. Nag-i-evolve yung music eh. Hindi lang siya pwedeng ganito lang lagi. Kasi kung ganito ka lang lagi, napag-iwanan ka na. Mhm. Mhm. Napag-iwanan ka Lahat na. ng bansa nag-move forward Yes. na eh. Ando na sila, ang layo na nila. Nandito pa rin. Nandito ka pa rin. Kung gusto mong kung gusto mong lumaki talaga, sabayan mo. 'Di ba? Kung nasa river ka, 'di ba? Paanod ka eh. Mhm. Sasabay ka talaga. Dapat parang ganun din siguro. So, personally lang naman po, kung iba po yung paningin ng ibang tao, pasensya na po. Pero para sa akin, yun po yung sa tingin ko. Na Kailangan maging open-minded. yeah, kailangan natin maging open-minded sa ibang tunog and bigyan ng chance Yes. yung ibang artist na hindi nabibigyan ng hindi nabibigyan ng spotlight din. Wow. Sa tingin ko lang ha. Kasi na-realize ko na sobrang daming artist talaga Na magaling, no? na magaling. Lalo na kanina na-realize ko, dami ko nakilala na wow, grabe may artist na ganito. This is sobrang galing. Sobrang galing gumawa ng melody na nag-recall talaga sa utak ko na paulit-ulit. Tapos doon mo lang nakita. Yes, Doon mo lang doon ko lang narinig. nakita. Sobrang amazed Tapos talaga. international ako, man. standards Oo, na, no? Diba? That's really nice. Tapos, hindi sila masyadong hindi ko malang narinig kahit saan. Ever since, no? Ever since. So, kailangan pa nila mabigyan ng chance, of Please, course. bigyan nyo po ng chance. Ganun. Pero ang galing, no? It's so nice to hear it from you who's also an artist na Yeah. bigyan ng chance, bigyan natin ng ganito yung mga ganun to. lang naman eh. Ganun lang naman eh. Please, bigyan din po natin ng chance yung Yes. Sa tingin ko, din eh. Mga entertainment din siguro, sa tingin ko. Lalaki lahat. Kasi, din eh. Kung sino din kasi yung sikat, kumbaga, sila lang din po yung paulit-ulit na siguro, i-try lang din po siguro nila mag-venture out. I mean, mag-explore. Mag-discover pa. Mag-discover pa siguro.
I think ano rin kasi kulang sa dami rin ng artist. Bigyan ng chance yung iba. Oo. Kaya kailangan din ng more platforms pa Yes. para tingin ko din. pag ano, 'di ba? Simple as your virality went on Twitter. Shoutouts dun sa taong nag-post nung video na naka-upload na rin naman sa internet pero kung hindi niya kung hindi niya ginanon yung angulo sa Twitter na may may ganito pala tayong mga boy, 'di ba? Na-amaze talaga ako. Amaze ako kanina nung nakita ko na, oh, grabe, ang gagaling na itong mga to, Ganun. So, sa tingin ko rin na more stage for them. Si Philip ba open makipagtrabaho sa mga bagong artist? Oh man, I just wanna make good music. Yun talaga yung gusto ko. Very nice. Whoever it is, kahit hindi ka sikat, Good music is good music. good music is good music. Yun lang yung gusto ko. As long as mag-enjoy ako. That's good kasi nga, ang galing lang din kasi ito yung personal mo na nag-e-explore ka. Yes. Wow. Good music is good music. So more opportunities also for collaborations. Of course. Wow, very good. Kahit sino, man. Kahit sino. Okay lang sa akin, man. Oh, alam nyo na. Yes. Alam nyo na. Ha? Philip Superior. Alam nyo na, guys. Ha? Philips. Di ba? Philip Superior, guys. I-message nyo, i-DM nyo na. Pakita nyo na yung sample nyo agad. Oh, sige, let's go. Hindi, ito kasi yun eh. Ang maganda rin kasi, tol, yung mga artist talaga ngayon, Yes. they're all may mga special talaga na saka galing. Yes. May internet ako, ba't di kita nakita? Alam mo yun, laging may wow moment, tol eh. Kaya ako, kung ako tatanungin ko naman yung sinabi mo, ang galing nung sinagot mo na ano yung future ng OPM, merong kailangan lang maging open-minded. Kasi nakita ko, worried ka eh. Worried ka kasi ang bilis na ng shift ng mundo, pero nagigets kita na si OPM, ito pa rin. Di ba? No hate, no disrespect. I love OPM. I love the music. Yan po yung nasa isip ko. Pasensya na po. It's just I think rin eh, sa rin to, napag-uusapan lang naman, no. Para rin to sa mga record producer, sa mga music producer na, oo nga, no. Meron tayong standard sa sarili natin. Oo. Na ito lang yun. Pinoy, Dapat ito lang yung OPM. Oo, wag. Hindi nag-evolve. Dapat mag-evolve. Wag natin i-gatekeep. Yeah. That's the right word. Wag natin i-gatekeep kasi there will always be people na classical na gagawa ng classic OPM music. Pero let's also support others. Kasi even on the biggest stage, ito share ko lang, no, feeling ko lang, observation ko. Even on the biggest stage and the biggest countries who offers the biggest entertainment, na may pinakamagandang music video, pinakamalaking millions, hundreds of millions of views, pinakamalalaking production, nagiging open-minded sila in a way na yes, gagamit tayo ng sarili nating artist, sarili nating lahi, pero hihiram tayo ng talento ng Western people sa music videos, sa graphics, sa ano, para ma-evolve pa rin yung craft nila. 'Di ba? So, very good example halimbawa, kayo. Yeah. Sa P-pop, there are Koreans na nagtitrain. Yes, There are Koreans na nag-i-invest because they know how... Talented tayo. Oo. Talented tayo. Yun. Exactly. May sumusugal na sa atin na ganun. Yes. Siya, open-minded siya na kahit nasa probinsya siya, may training daw dito, gagawing grupo, gagawing ganyan. So, kung lahat open-minded sa evolution, sa bago, as long as you know na ginagawa mo yung tama, hindi ka nang loloko, wala kang ginagawang mali, wala kang tinatapahang iba, just do it. Be open-minded. Try to explore and be better every day. Magiging ambag ka sa pagtaas ng eksena. True. Yun yung... Ito yan. That's the beauty of being an artist, no? You can choose also what to do. But as an artist, always choose to do the right thing. Kasi your music will stay. Once you publish it, it will always be there. Kahit sabi mo, dinilit mo na, someone downloaded it. Pwedeng mangyari yun. Totoo yan. And it will put a mark in the universe. Ano ba yung nilabas mo na art? Paano mo siya kinommunicate sa tao? Nakatulong ba siya? Di ba? Or may na-inspire ba siya? Kasi at the end of the day, yun din yung magiging ngayon ko lang din na-realize, kaya grabe yung suporta sa inyo. Kasi yun yung language nyo, yung craft nyo, yung art nyo, yung music nyo, plus yung dance moves nyo, yun yung nakikita ng audience nyo. Yun yung nakikita ng fans mo naman sa'yo. Yes. Na,
oo nga no, when you invest in your craft, tiisin mo lahat, mag-training, maulanan ka, matulog ka ng walang bubong, hanggang sa dumating ka sa winning moments mo. Lahat yun, culmination yun ng lahat ng paghihirap mo. Lahat ng sacrifices mo. Lahat ng mga bagay na pwede ka magpahinga pero pinili mo magtrabaho. Kaya mo na-deserve yung ganong klaseng bagay. Exactly. That's really, really inspiring. Because pwede pala yun. Isang tao na galing sa Zamboanga. 1.5 lang yung meron. Yeah. Man, that's really, this episode is really inspiring kasi I've never, alam mo, sorry sabihin ko lang din. Akala ko, kinuha, dito na kayo sa Manila, parang mga talented na o kaya mga pero knowing na you're from there and you go through it all. Yes. Wow. Respect dun sa process. Thank you, man. Plus dun sa bawat laban, may laban dun tol eh. Sa bawat laban dun tol, pinanalo mo eh. 'Di ba? Hanggang sa ikaw yung nag-champion Yes. dun sa apat na yung nag-aantay tol, isa na Yes, lang yung yes, inaantay nila and then aalis na. Ikaw yung dumating. That's the culmination of all your efforts. Tsaka yung satisfaction, yung level ng satisfaction na bibigay sa akin, sobra. Isa sa mga favorite memories ko na hindi ko makakalimutan ever. Hindi ko makakalimutan. Fulfilling, no? Yes, sobra. Kasi yung lahat, yan gaya na sabi mo, lahat ng pinaghirapan mo, di ba? Mhm. Tapos nagbunga talaga. Mhm. Ano din eh. Binigay mo yung lahat-lahat mo eh. Binigay mo lahat-lahat mo, sinugal mo eh. Mhm. Tapos, nagbunga din naman talaga kasi naniwala ka sa sarili mo. Yan. Anong message mo sa mga tao na ever since hindi, ito. Tanong ko muna mabilis. Sige. Siyempre, hindi mawawala yung hate. Yeah. Paano hinahandle ni Wow. Ken? Paano hinahandle ni Philip yung hate? Okay. Gumagawa ako ng music out of it. Mhm. Yeah. Okay. Ginagawa mo pa rin inspiration, no? Yes. Nire-reframe mo pa siya? Yes. Inspiration pa rin yung para sa akin. Mhm. Yeah. Parang mas naging nga ako eh. Mas naging creative ako. Dahil sa mga natatanggap ko. Whether it's a good thing or a bad thing, mas naging creative ako. Galing. Kumbaga. I mean, wala akong time para ma-down. Gaya nga nasabi ko sa Rockstar, di ba? I don't have time para maging disappointed sa sarili ko. You have to pick yourself Yeah. up, di ba? Ang galing kasi, tol. Na-reframe mo siya na ganun. Mm. Creatively. At saka at the same time, yun nga, nagiging inspiration pa siya. Pero, ino-acknowledge mo, pero hindi ka nagpapa-apekto. Yes. Yun ang, I respect that. Tol, tanong ko naman mabilis. Mm. Anong masasabi mo sa mga taong sumuport sa'yo ever since? Meron ka bang mga fans na parang hindi pa SB19? Hindi pa, yung parang kababata mo lang, kagrupo mo lang, mga malayong pinsan mo na rooting for you, yung day one, si mga ganun. Meron naman. Ano masasabi mo sa mga ganun? Tsaka sa mga unang naniwala bago pa yung lahat ng virality Yes. at lahat Yes. ng success. Ano message mo sa kanila? Sabihin ko lang, una sa lahat, Mhm. magpapasalamat talaga ako. Kasi, since day one, nandyan pa rin sila. Hanggang ngayon, nandyan pa rin sila. Hindi sila nagsawa. Kahit anong nangyari, kahit anumang, a lot of things, there's a lot of things na nangyari. Pero nandyan pa rin sila. And, we stay strong para sa amin. So, yung kami din, parang sila din yung naging strength namin para magpatuloy din. Mhm. Sila yung, kumbaga, 5 kami. Sila yung parang thread Mhm. or sila yung tali na nag-hold sa amin 5. Wow. Para to keep, parang, para magkakasama pa rin kami, You kumbaga. stay together. Yeah, stay together. Andyan pa rin kami dahil sa kanila. So, maraming salamat sa inyong lahat. And, I hope na nandiyan pa rin kayo kahit sa mga kahit tumanda man kami, darating man yung araw na mabubuwag kami, pero that I assure you now and
for sa kahit ilang pang years na aabot, tatanda naman talaga kami, hindi kami mabubuwag. Inspiration namin yung isa't isa. Dahil sa kanila, no? Kahit nag-solo kami, that is for para mag-grow kami as a person, as an individual. And hindi dahil, meron kasi akong nababasa na nag-worry sila na baka daw umalis ako. Kaya ka nagsosolo kasi baka nagsosolo. iiwan mo na Baka iiwan SB19. ko. No, it's not that. I'll die as an SB19 member. Ganun. Kahit tatanda ko, mahal ko yung group ko. And mahal ko yung mga brothers ko. So, mag-stay ako. And of course, para din sa mga fans namin. Ayoko din sila ma-disappoint. And siguro, wala kayong dapat ikabahala. And dito kami para sa inyo palagi. Yun. That's really nice. Yeah. Your message to your family, to your mom and dad, and of course to the grandparents na who took care of you when your parents isn't around. I know they're proud of you. What can you tell about them? Kasi, tol, years from now, babalikan natin tong usapan natin na to, di ba? Yes. Pag may baby ka na, pag may family ka na, you'll watch this. First, yung father ko, thank you so much. You're the best father in the world. Pa, ikaw ang pinaka-butan nga papa. Nga sobrang special nga blessing para sa kuha nga naka. Although naka sa layo, pero kabalo ko nga para sa mua na siya. You did everything you could to, to support us. And lagi mo kami nire-remind if ever na, whenever na napupunta kami sa, kumbaga tumitiluwas kami sa the right path. And you are there always to remind us. And sa mom ko, thank you so much, mama. Kabalo ko nga, medyo, yung, daghang kagagina storya, gito, ganyan. Pero I know na your mother, kabalo ka kung unsa ang best para sa mga. So, salamat kayo sa pagpadako sa mga og tarong bahalag na mo sa layo ni Papa. Salamat kayo sa tanan. And kabalo ko na nalipay mo karon nga naabot na ako ni karon nga stage. Naabot na ako akong dream. And ayun, nara ko dire para sa inyo always. And I love you so much. And sa ate ko, thank you so much. Though parang lagi tayo nag-aaway dati, pero alam ko natural kasi magkapatid tayong dalawa, and syempre magkalapit yung edad natin talaga. Minsan di tayo nagkakasundo, pero okay lang. I love you. And sa tita ko na nagpatira sa akin dati, tayo salamat kayo. I love you. And sa tito ko, thank you so much sa lahat. Sa lahat ng family ko, maraming salamat. And sinasabi niyo sa akin na proud kayo sa akin. Thank you so much kasi nakita nyo na kinaya ko. Kasi yun alam nila yung paghihirap namin na sinasabi nila parang walang nangyayari. Yeah. Magtrabaho ka na lang kaya, parang ganun. Mm-hmm. So sabi ko, bigyan pa natin ng chance. And pumayag kayo. So thank you so much dahil naniwala pa rin kayo, nagpatuloy kayo naniwala. And and thank you din kay God dahil naabot ko tong ganitong bagay. Yun. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sa lahat ng sumuporta kay Ken at naniniwala kay Ken, kay Philip. Ang galing. Kasi yun tol no? Alam mo yun, parang 10 years ago, iba yung buhay mo eh. Yes. Sobrang Diba, iba talaga. Sobrang iba. No, 360 nagbago, flip. no? Yeah. Wow. And I think you deserve it because you're humble. You deserve Thank it you, man. because nakita ko you're true. Minsan mayabang din ako. Iba yung yabang na confident tol eh. Iba kasi yung alam nyo ba yung yabang na may nag-uusap ito may tinapik siya halimbawa sapatos o kaya kotse. Yung biglang may sasabat, kotse ganyan, meron din kami niyan eh. Yun, yung hindi iba yung ganong yabang, pero iba rin yung yabang na
kailangan mong maging mayabang para maging unique at mag-stand out. Kasi alam mo na isa na lang yung hinahanap nila. Baka yun yung hinahanap nila, yung yabang. Yeah. But True. that's, wala eh. Ako pinakamagaling dito eh. And sometimes, you have to be like that. Because no one is gonna put you on. No one is gonna take care of your name but you. Really. So, always put yourself first and always believe in yourself. Kasi, sa mga pagkakataong down tayo lang din yung magpapabangon sa sarili natin eh. Kaya lagi natin paniwalaan yung self natin, di ba? Tol, anong message mo sa lahat ng mga bagong artist, sa mga nangangarap? Message mo sa lahat ng mga gusto ng art, gusto ng music, gusto sumayaw, gusto kumanta. Anong message mo bilang artist, of course? Take the risk. Be brave. Kung gusto niyo talaga, yun, tahakin niyo whatever people say. Kahit itali ka man nila sa mentality na ganito lang ganyan. No. Kung mawala ka dyan, gawin mo. Kasi that's what I did and it worked for myself and I think mag-work din yan para sa inyo. Wow. Yes. Sobrang solid. Guys, be brave. Take the risk. Kung meron ako napulot sa episode na to, sobrang dami. Pero isang malaking takeaway para sa akin. Kailangan mong maniwala talaga sa sarili mo. Kasi kahit nagda-doubt silang lahat, kapag naniniwala ka sa sarili mo, kaya mong magpatuloy. Kahit maniwala silang lahat, kung ikaw wala kang tiwalang kaya mo, walang mangyayari. Tama. Maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. Sana may napulot kayong value sa episode na to. Ako, sobrang dami kong na-realize today. Sobrang dami kong na-realize. Ang hirap matulog sa bahay na walang bubong kapag tag-ulan man. And sometimes, yes, now it's fun. Yeah. Diba? Pero imagine that. Yung araw na nandun ka, hindi mo alam yung mangyayari bukas, kailan matatapos yung ulan. Pero kailangan mo yun gawin. Kasi yun lang yung meron ka. Guys, galingan lang natin palagi. Bigay lang natin yung best natin. Tapos wag natin kakalimutan mag-enjoy. Sana nag-enjoy kayo. Tol, sa kanila mapapakinggan, sa kanila mapapanood, social media mo, sa kanila mahanap. Oh yeah, so sa social media ko, sa lahat ng social media ko, just search for @PhilipSuperior if you don't know me. And kung gusto niyo po ako makilala pa, yan nga po, search nyo lang po @PhilipSuperior to keep you updated. And ilalabas po yung EP ko sa February 3. Wow. And yung YouTube channel ko po ay Philip. Search nyo lang po Philip. And nakalabas na po sa YouTube yung music video ng aking third single which is called Rockstar. And yung official audio po sa lahat po ng digital platforms, music platforms. Yan po. Alright. Follow nyo lang, subscribe nyo lang si Philip. Lahat ng social media niya, yung YouTube channel niya, nandyan sa baba. Yes. Follow him, subscribe to him. This is a very good podcast episode. I mean, I can say, this is one of my favorite. This is Thank you, man. really valuable. Guys, salamat. Kita tayo ulit sa susunod na Sunday Habit. Sobrang saya ko. Meron akong chance magawa to. Kayo na nanonood, na nare-record namin to, masaya ako na nasi-share to sa inyo. Pero ako mismo na nakakausap yung mga gantong amazing talents, amazing artists, it feels a huge blessing to me. Shoutout sa buong TMP Media Group. Shoutout sa buong TMP Productions Incorporated. Shoutouts kay Maro Salas, producer ng programa. Shoutouts kay Mac, Digital Strategy and Marketing ng TMP. Shoutouts kay Koy. Shoutouts to everybody in the studio. Maraming salamat po. Sa lahat na sumusuporta kay Philip, sa lahat ng tumutulong sa araw-araw na takbo ng buhay niya. Yes. The best kayo. You have a very good artist. God bless you guys. This has been Dog Brock. Kasama natin si Philip. Ito po ang paborito niyong podcast. This is Dog Brock Radio. Keep on winning, guys.
Solid. Tol, thank you. Thank you so much. Woo! Let's go. What is up, cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dog Brock Radio.